Hello, good morning mga ka-friendship. Maayo nga adlaw sa tanan. Good morning. It's February 11, Thursday, 10:19 in the morning, Philippine setting. Maayo nga good morning sa ating mga ka-friendship out there, mga ka-friendship all over the world. And welcome sa atong online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Ayan, maayo nga adlaw kaniyong tanan. And I'm hoping and praying that you are doing great for today in spite of all the struggles. Ayan mga ka-friendship. So ato sang gion ang ato ang line nga cellphone para ato jong mabasa ang mga greetings na inyong gisend diri sa ato nga online class. There you go. Ayan. Maayo nga adlaw sa tanan. O, eto na, maayo nga good morning sa ating mga friendship, sa mga present karon, ni Yam Amy, ni Nineth, Cartam Debs, Cheryl Banal Orfano, kang Rosin Juanilio, kang Richie Liado, Yugab Nim, and of course, ang ato ang presidente diha sa Hong Kong, presidente sa mga ugang si Joyax Aquila. Ay, nagko. Ayaw nga buntag, Ma'am Eli. Mga tawa na patagtaran, correct? Unsa pa bay lain, no? Arlene Regalado, good morning. Pa-shout out, Ma'am Eli. Tell me. Morning, the stress reliever, Ma'am Eli, to the ever. Correct. Bongga na kay mo diha, Ma'am Tell me. Diha sa ilang mga Rapada family ni Engineer Rapada o si Ma'am Telma Rapada. Kaya na may bagong condenser. Nakita ko niya. Social kanyang gi-connect kay flat screen. Ayan, so a reminder lang no sa ato mga bago pang membro sa ato nga online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Lahat po ng topic na ating i-discuss for today, lahat ng ito ay katuwaan lamang for public entertainment, walang seryosohan. Kasi lagi kong sinasabi ang seryoso ay madaling kukunin sa kabilang buhay. So wala na tayo mga friendship ha, mga tawa na sa mga butang nga wala dito, wala dire. So wala tayo topic karong adlaw ha. So if you want, kung ganahan mo pangutana, you can ask me anything under the heat of the sunlight. Diba? Kaya karong adlaw mo raga, fresh from the farm. Yan ang beauty, basta walay kaligo. And also para Mario Banlat Laban, good morning, we missed you last night. Sabi ko naman sa'yo, ayoko na mga interview ng mga ganyan. Hindi ko bet sa mga interview. Pipo di Carlos, shout out to Rexidel Hamito, Chichi Zate, kang Bibi Melay ko. Good morning, Els. Enjoy watching here from Taiwan. Happy lunar calendar because Chinese New Year. Sa mga nagtuo-tuo sa mga feng shui. O sa mga Chinese nato nga mga friendship. Unsa ng Chinese ana? Kung hifatsoy. O ba na siya ba? Kung basta mo na to siya. Happy New Year na lang. Palit na maglibog. Jim Licayon, shout out. Idat, Vanji Zian Rodrigo. Happy birthday today, Jerica Reyes of Tanhay City. 36 na siya katuig kaning kalibutan. Oy, more years, good health, more candles to blow. Og sa mga uga, unta ka mo point, namoy matayhupan nga kandila karong pizza 14. Ginahanglang makatayhop mo kandila karong pizza 14. Richie Liada, unsa ang topic? Walay topic karong adlaw. Nahot ng tag-topic karong adlaw mga friendship. So kamo dali pangutanan nako anything inyo ipangutanan kanako yung mga problema sa kinabuhi. Naamoy mga kalisdanan sa kalawasan. Problema sa inyong mga love life, problema sa mga financial, ay nakapila kay pobre po ko dring dapita. Jerson Vanlad, Julia 14 from Switzerland South. Shout out to you, Merry Chris, JCL, Zuzilin Lituana. Shout out mamili sa tanang teachers nga nag-check og modules karon. Amping-amping sa ato mga pinalangga nga mga teachers nga ga-checking sa ilang mga modules. Make sure hang inyo gibulad na sa init. Make sure hang inyo nag-disinfect. Kay peligro kay panahon karon. Na naman kuno sa Cebu ang variant unsa nga variant virus. Ay nakaduol na ko sa Negros si bako palayo, balihay in taon. Ayag pasakyan ninyo gruro na nga klase sa mga virus. Haugan Maria Luisa, Ohio gozaimasu, genki desu ka? Ano mga Japanese no? Genki desu ka? Basta.
Shout out to Karen Knightley, Kikim Joselito, gikagana kang Razilin Lahod, og ni Iluna Tonskiman, Enrera Delfino, Brian Cleve Calago, Brian Taala Cleve Calago, Kent Luis Jasper Cabos, ay mga gwapo. Salamat sa kahatag og 50 stars, mabuhay po kayo. Sa hatag mga bito, mabuhay po kayo. More blessings. Lorna Medina, happy Valentine's. Ay nako, hindi po happy ang aking Valentine's kasi balintong po ako ngayon. 2021 talagang zero visibility. Kawawa talaga si Ma'am Ail karong lumalabot nga pitsa 14 kay dry. Hilawa. Bing Kamson, Angelica, Mameli, shout out po. Di pa ba idon insilay na sa Boto? Ay the favorite place of Marjo, Boto. Ganahan na sa Marjo, mahimong kapitana, just Boto, Angelica. General, Mameli, Sowis Chicken Wings Special, located at Purok, Nara, Pindasan, Mabini, Davao del Oro. Gigagana kang General, patilo sa mi anaw. Ay! Miss ka ka na lubot lang sa manok. Kasi tawag anang lubot sa manok, biso. Isol ba na? Everly Sinas Araola, shout out to you. Olivia Tabo-Tabo, Ibar Cobrada, Wing Hilsano, Mayong Buntags, Tagauga Chapter Hong Kong. Sign up ko ni silang Joyags Aguilar. Basta mga Hong Kong gali na, mga membro na ni Joyags Aguilar. Rosie Alcala, shout out. Ramil AP Samson. Wala may mga pangutana diri. Lagyod. Roselyn Jubilee, shout out kanimo. Joanna Mary. Wala ko mahuna-hunaan nga topic. Ellie, happy fiesta Mama Mary of Lords. Correct, adlaw karon nga kapistahan sa ato pinalangga nga inahan nga Birhin sa Lourdes. Oo, mga inarong mga tuwa nami sa bungtod, pero karon kay wala man pandemic man, pondos balay, di ta kapamista, daghang kayong pista unta karon. O sa pandemic, di ta kapagombera kay kuyaw ka ang multa 30 mil. Unya tag 1,000 ang ulo. Saon lang na pobrita, potlan lang tag ulo. Wapa ta kakaunog ulo, potlan pa tag ulo, dividendo. Lani Taiko, shout out watching from Dumaguete City, Jenalyn Azukara Pebi from Japan. Katong mga greetings, ay mga dedications, nga wala to nabasa, no? You can type it again para mabasa-basa na nato. Sexy kasi mother. Ami ko adobo. Naay tikoy, Ma'am Eli, wala gay tikoy, lagay na ko dito doon. Ay, nagwa! Sao na lang ni, imagine na lang, sige, ani, kay happy tayo pitsa 14, 11 naman ron. Pitsa 11 na ron, pilang lang kaadaw ang nahibili. Wala paghihapon na swerte ani kalakihan eh. Irish Valerie Jake Albina, maayong buntag madam. Maayong buntag usab kanimo dodong Jake Albina. Edsel Lapini, panotis diri sa Mindanao, Ma'am Eli, correct. Sa imong ganahan nga notice dodong, notice sa Noreco, notice sa tubig, or notice bill sa PLDT. Sige. Pili lang. Maayong buntag Madam Eli, pa-shout out Ma'am Eli from Buhisan. Kung sabi mo gibuhisan diha yuta, balay. Happy Fiesta Birhen sa Lourdes gigagagang Eme Istuya. Wala pa topic karong adlaw oy. Kamo pangutana mo diha be. Wala may mo santop sa akong huna-huna. Salamat kay sa hatag sa 50 stars unta madugang ana diha. Annabel Estrella Saison, shout out Ma'am Eli, pinsan ako, Lumang Bayan Estrella family, Nizi Alagasi Cole, Virginia USA, Monte Falcon, Clay, Prince Jovi Almo Halas, idol from Miami, Florida. Ma'am Eli, wag kay ka Valentine's, ay lami ni pangutanahan eh. Dugay na ako niya tubag day pagpanganak na ako day. Alago ko swerte ani mga Valentine's day. Jane, wala ko anak day, pasensya day. Di ko ma-happy aning maabot ng pitsa 14. Rowena Soberino from shout out kanyo. Mamang Morez from Agusan del Sur, Wing, Ma'am Eli, asa nag imong live pagka Martes, asa nim wala na akong gidelete day. To sa YouTube na ako day. Oo, day kay magahuot na sa akong page day. Nagapakong na sa kinabuhi day. Gikan sa Hong Kong ang pangutana, unsay ganahan nimo sa imo ba na Ma'am Eli, left-handed or right-handed? Ay wadyo kay pilian adyo yags basta kamalura mo pahugot sa kamot.
Diritso. Yan na magpa-choosy-choosy. Walay left-left, walay right-right. If he is the right man for me, then maybe he will never left me. Better morning, Ma'am Ellie. Wow. Di ba sa mga mi amiga si Moy Bonita, grande. Grande de Red Horse? Or Grande de San Miguel? Better morning, Ma'am Ellie. Pa-shoutout sa akong son nga si Lloyd, si Carl, o si Kyle Rosiana from Zamboanga City. That's coming from Jackal Gibon. Pa-shoutout, Ma'am Ellie, to all my langging, Ayon, Gail, Dayaw, my baby, Ryuzuki, and I. Thank you. Ika ka RK Shine, Mioli, Reggie Williams, shoutout to you, Rouse Jerserk Medales. Notice para Valentine's, Ma'am Ellie, basin, na ipa-deliver lang. May hala, sige. Ipa-deliver, mga balayran maghana. Andam na kumabayad, anak. Pa-shoutout, Ma'am Ellie, from Davao City, Aiza Barreto, Michelle Gonzal, Tiburcio Toyong. Madam Ellie, bugnaw kaayo ang gugma karong petsa 14, bugnaw pas COVID. Oy, boyag, bahalag, wala ko'y love life, basta wala rin COVID. Ay, palayo. Palayo ang mga COVID in tawon, no? Palayo in tawon, kay dako kay nang kuan sa laot sa ito kinabuhi. From Tacalag, Bukidnon, Jan Cram, Mackie Kevin, wala ko tayo topic karon no? Ang saan may kalakihan, iwa may nanguta naman po. O kung doon na may pangutan sa inyo kinabuhi, mga kagulanan, i-share na diri ay. Muna ang purpose na to sa atong online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Oo, Sunday, pa-shoutout, Ma'am Ellie, mag-datas, planetang pula. O, ato ka sa Sogo, kaya ang Sogo, pula man na ato ta mag-date dito, planetang pula man, kaasan di mong pangita. Emily Arches, Marico Reyes, huwag tang manatong stress ni mo, Ma'am Ellie. Happy Valentine's Day, Ma'am Ellie, maganda ang gising natin, Ma'am Ellie, perti ka. Always magod, maganda ang ating gising, basta makapamahaw ra, okay na yun na siya, tell me. Pero kung walay pamahaw, guba-gun tibuok adlaw. What is beauty if your plato and kaldero and sudan is empty? Ang nakapait niya sa kinabuhi, Olga Donoso, shout out to you, kang Rachel, kang Joanne. Sumampong shout out sa ubang boys, nga abti kaayo ang mata, makita og chicks, bisa na anay mga abnormal man ay. Itagaan ko nagmata, ang iya lang yun is kung ibaylo ka, muna'y peligro kaayo, okay na maglingi-lingi. Kita usay po ni mga babae no, kay masuko og mga lalaki mulingi sa mga babae, pero sila biya po na mulingi, biya po na makitag na gaugdo di ha. Kamo po na, palimpyo-limpyo dayon mo. Otro biya po mga sadan. Wala ako'y mata nga dili matintalon pag makita og lame. Madahag dili. Makalingi man gani tawag na maga TikTok daga galabyog-labyog ng ilaw. Ana pa kang bulabay nga reality talk show na gyud ang nasa tubangan. Mackenzie Prima, Ma'am Ellie, wala man kay ka Valentine's, kita dalang duha dira go. Mackenzie, mahala Mackenzie, oy, bahalag mag-uga ko anak kay sa mura sa nagyapon mga lalaki, mag-invite nako, makig-date ko nun ako. Hanggang PM nako, Ma'am Ellie, maga-date arong pitsa 14. Unya, basta imong gasto ha. Kung saan ni kalakihan, i-invite me ang gasto later. Paitas ako kinabuhi. Aso ka, Asakura, baby, ay salamat dahil naluoy ko ka na ako, nagitagaan ko ni mong stars dahil, salamat kaayo dahil. Basta tagaan kong stars, kanya ako laging utok lagi kay mo andar, musamot ka lami, muganag yung ko. Radyo kong nakatutoy. Anak, Mike Miller, ili, pakibati naman sa mga taga-Kidapawan, Alice Miller, Barcoma. Marcelino Kitani. At tinuod yun na, Ma'am Ellie. Dili lang yun mga lalaki, mga babae po. Muli-ligo na sila, Ma'am Ellie, gatuo ka. Babae ko, Ma'am Ellie, pero makita kong lalaki nga sinaw kaayo. Kanya, kanang gaugdo. Kanya ka na mga muscle, dagko kaya. Ikat na lang, Ma'am Ellie, I cannot resist my feeling. It can give me invigoration and sometimes erection. With some action. Tinuod maguna, oy, babae ka, lalaki ka, bayot ka, tumboy ka. Naguna nato, naka-built-in naguna nato. Honest lang sa itong kagalingon. Oy, kung kamalom yung ka-honesty is the best policy. Magdinay-dinay kasi mong kagalingon. Ay, wag tag, dito makalipay drive. Bisa magdaraog, shout out Ma'am Ellie from Lapu-Lapu City, Cebu. Madam, kung uga ka 14, mas maayong himuon aron unsa maayong himuon aron lingaw ra gihapon. Ay kung ugaw ko kitoy-kituya na lang ng imo diha Mario. Lingaw man tingali mo gipangita Mario. Kung mingaw kay upit sa 14 Mario, ay kitoy-kituya na lamang na.
Pariho na ng gilukan, nay. Lani ako, oy, arti ko, ka-friendship, nga negosyante, raketero, o na pinaka-pwede nga mo set up sa Dumaguete og events. Salamat sa Stars Die. Ikaw na good, madam. Ang giluyon ko kakasing-kasing, madam. Lani Mayan, Raul, Amadar, Amancio, Ma'am Eli Advance, happy Valentine's Day. God bless. From Haplag, Leyte. Unsay imong himuon kung imong bana muhagok? Agba akong pas nga na akong ipasok ning akong dako kay tutoy dahil Juyax. Anawo na itong di siya motokika. Mora ba na sekreto diya? Oy, kanang inyong mga bana diya, kakusok kay muhagok. Ipasok na inyong tutoy dis baba di ba magpunga-punga lagi. Pa-shoutout sa tanan, Ma'am Eli. Nag-pray sa akong fast recovery. God bless Milba Apas. Our prayers is with you. Fast recovery and get well soon. Jojo Corpin, shoutout to you sa Libby Salon, Dumaguete City. Sir Madales, Versky, Balni. Ganahan ko kani mga random nga mga question, no? Oo, ganahan ko mga random nga question even if it's true, you know. Even it's too hard to my brain to basta mas ganahan ko ana kay murag kog ma-challenge ko ba o kana magama ko og mga kuan magama ko og topic ready na kay ko ana dai pero kani mga random nga question mahibalaan gyud nato kisay bright nato ani pa shout out madam na see you soon article correct dai sa wala pa nilutaw ning imong mensahe dai gigreet na tikaw dai basta na stars dai. Shoutout dire sa Karkar City. Aki ni si Karkar. Son Ika, Jo Corpin. Madam unsay matambag nimo kung ang lalaki gakapuyan ug basta. Usa man ang pangutanaha oy. Grabe usa o pagtubag sa pangutana nga komplikado man pud kayo. Unsay matambag nimo kung ang laki gakapuyan ug basta. Ay basta ni mo uy kasabot ana. Morning from Toronto, Bibi Tromata, Jen Sario, how titap pan gani ko niya basta binulala to present ko ana hara ko diha pohonti kitaon mo ako Jessica. Tiborsyo pa shout out pa rin sa Relito, Amisito, Gabriel, Timintos, Atomintos. Diya San Miguel Bagcong, Roy Mule, don't you worry sa pag-ibig madam. Bakit? Kusang kinakaltas yan sa payslip. Ako ginoo ko, makadate man o tatagpit siya 14 pero ikaltas po sa ato sa payslip. Sa may mura po tang naapil anig lending di ay. Di na ko ay. Salamat another 100. Oh, mura dito gani. Nawa na nadugang eh. Via Cabanada, RJ Karshime, Michelle Yojo, pa shoutout ni Joris. PBJ, May Aunt Bing, pag I love you na lang po badira kay Ma'am Eli. Marlon Sarino, Tubil, Halingaw, kayo. Paki-great birthday, kisi ka birthday ng Joyax. My sis-in-law, Lourdes Jaime sa Manila, thank you. You're welcome, Day. JV Villegas Hornos, kumusta? Okay na kayo din na pita. Medyo oga-oga pero I can handle the situation because I know some of us the feeling is mutual. Oy ganahan ko kay pangutana J.O. Villa. Ma'am Eli unsay may kasulti nimo anang O Ma'am Eli, nakuha na niya ko Ma'am Eli pero wa ko bayri og 150. Ay, grabe man sad na oy. Bayad-bayad saan mo dayo oy. Mura man nagkatong nakita na ko sa Facebook naka round 4 sila unya walig balayad ang lalaki. Uy, makaulaw man ka isang katanan oy. Ang andam saan mo ibalayad oy kay kuan na ba patas-patas ba lingaw ka na repay siya dapat po basi na hinahanglan siya. Oo, makaulaw kay gibidyuhan tong lalaki unya sagpa pa siya standard atong babae kay lagi siya nga hayop ka. Ginawa ko ang lahat para mahappy ka. Naka-round 4 ka pa sa akin pagkatapos wala ka palang pira. Hinayupag ka. Nakita mo ana sa Facebook, oy nagkalat man muna trending karon. Ay, ginoo ko makaulaw kaayo no. Pag bit-bit itaw mo sinsilyo diha oy o kahabag wa may kwarta pagdala mo kanding. Para humanin yung nilubagay diha hatag ng kanding. O diraday mo ni bayad na ko nimo day. Mayo good morning sa ating friendship. Inahan sa mga bitoon, Madam Claire Pinsoy. Madam Eli, ako na lang nang naa sa imo pagpuyo da Ben.
Ilabti lang tanan Ben. Ayara ko na ako mga sakop Ben. Kay na. Kasuhanay gutas Blue Ribbon Committee daw. Charles Antonye, mangayo kog numero sa Swertres ay pustahin ninyo. Last time nihatag kog numero sa ako yatag 782. Nigawas pagkaugma 780. Tinuod na day lala kog baba day. Pustahi. 048. Pinasagad. Ma'am Eli, maayo pa ang seashells. Kusang nagsasabaw. Ay, Joyax. Mulunang rana, Joyax. Ulang na naghulom og pabaitos. Tanawa ng kwantambok sa baboy, di ba? Madugay na ni butas kala mo, baitos na mo, mantika rana. Ibutang na si kuan, hornohan, kay para mo, musipok na ng sabawan na, Joyax. Charleston, Yara Bizer, mano-mano na lang ko ani inig Valentine's, pait kaayo ay, walay uyab, gikubal na akong kamot ani. Nanong gikubal man imo kamot, kabrera friends, usa ng imo diha puthaw. Grabe sa nimo dodong oy, giunsa ni pagkuan niya nga puthaw ng imong gipangkubalan ng imong kamot. Manday kay gani mahilis ng imong kubal diha nimo binag-id na sa imong kamot diha. Grabe ha makahadlok man sa nang imo diha kabrera friends oy. Marcelino, kita ni shout out to you. Ma'am, ako ka lang, buyag. Ala ka daya. Kagwapa na ako. Pakwinag ang options. Imelda Mundo, namatay na ko kinatawa. O kanus amang lubong ani Imelda. Namatay kinatawa ko niya. Namatay ko kinatawa, Ma'am Eli. Ing darami kay mo donate damig kape. Joseph Jonel Cedron, shout out Ma'am Eli Gabtangon, nga gwapa ka ayo ana man pag may ka nga yan naman ang mga Pinoy mag-abot po siya, ay dahay gwapa kay kadoy. Amiga po ni may Pinoy, bit ikaw po dry, wa bigo na gwapa nilang duha. Ay salamat kay nana po naluoy, salamat sa 50 stars. Ilang na ako mabasa kay kuan Korean version. Basta dai salamat dai sa 50 stars. Luis Borinaga Carlin. Another 50 stars may salamat dai mi analuoy ka nako dai. Apoy biya pug bula-bula dai walay stars dai. Madam, what will you do if your ex will visit you on February 14? Initially, okay. What the heck? And he will suddenly whisper in your ear and his words are, I want to spend the night with you. Just you and me. Madugay boy. Hala ka nila ka sunod sa kwarto na nung ilatag ang banig, alog na nung habol. Magbalukot na, magpaurusat ang duha. Petsa 14, imo kong duawon, o wala ko yung partner. Magduha-duha man ko. Gaantos kong kaogagi, kag pitsa 1 hangtod pitsa 13. Wala na yung whisper, oy. Bahala ka nag-whisper without wings. Laitan ko mana ba? Suddenly whisper in your ear with his words, I want to spend the night with you. Ay, miss ka pag 20 ka rounds dodong kay wagoy mapili. Ay, mingon, pag mo pitsa 14 nga 0 na diring dapita. Medyo ka magbahay dodong kay di ko ikaw buhi ang di ka mang low spot. Balhibo na ako ibilin dodong. Jason Libria, masyado Ma'am Eli na lasing ako pero alam ko pa din kung kanino ako nagmahay kahit di niya ako mahal. Magmahay ka dyan sa buhay mo. Ako nagmahay kahit di niya ako mahal. Alam mo naman palang hindi ka mahal. Bakit minamahal yung mga taong hindi ka mahal? Mga luka-luka kasi kayo Alam nyo yung tao hindi kayo love, naglalab kayo ng hindi kayo love. Mabuti sa inyo, dauban kayo Kasi kahit anong tambag namin sa inyo, huwag kayong ma-inlove sa mga ganyang mga tao kasi mga paasa lang yan, sasaktan na ng mga damdamin ng mga puso ninyo. Yeye Bonel, Pagkatapos, hindi kayo nakikinig kasi sa mga advice. Yun yung mga masaklap sa mga tao, yung mga friends ba natin ba? Lagi manghihingi ng advice, ma'am, tulungan nyo kami kasi ganito, ganyan. Sinaktan ako ng girlfriend ko, sinaktan ako ng boyfriend ko. May paisakot ko kamo sa mga ulutan nun, day. Para ambot lang. Pahingi ka dit, Ma'am Eli. Wala nga akong kadit, Jason. Manghingi ka sa akin. Edit mo yung nanay mo.
Kasi ang Valentine's Day, hindi naman yan exclusive para sa mga girlfriend, boyfriend. Hindi naman yan exclusive para sa mag-asawa. Ang Valentine's Day in general talaga, mag-date-date kayo. Mga parents mo, edit mo. Mga kapatid mo, edit mo. Pati yung mga balayran mo na Judith, edit mo rin. Para walang maningil sa inyo. Edwin Labas din ang shout out. Salamat kayo. Nakaabot akong 355 stars. Mayayaman talaga itong mga ka-friendship ko. Gikubal kay tuig na baya. Sige na lang kung kinamot. Cabrera Prince. Nanambok lagi kasi yung picture Cabrera Prince. Ni Angay de kasi mong gibuhat do. Iyam Tanya Kao, shout out Beshi Rusian 2i sa Ormoc City, shout out Prince Ranil, shout out Ma'am Ili, sakit na akong kamot, dili ko nimo galapansin. Pag hinahinay ra po dong oy kay daghan kay mo dire dong gibibilag sabi ako basa dong ha. Ito gadali man po kada gadali kasi imong kinabuhi dong. Bilya Gulapo, Marlex 2i, Dens, usahay ng pagbasa na lang sa mga greetings. Numero tagabasag mga kalag sa Dens, Michael Bendijo, Edwela Bastida, General Arias de la Cruz. Ano ba naman tinood? Tinood ba Ma'am Ellie? Kung beer ang imnon luya, pero kung hard kay kumbati jud, gahi pastubo ikapamunan. Ingon si General Cruz, ay depende na sa ibang partner, day. Pag ang imong partner, day, miss ka ba paimno ni mong tuba, day, kung gahi, god iyang bonal, day, gahi, god, day. Ay, tinuod na, day. Kana mga lalaki nga, mga humukon ka, ay, og mga bonal, paim nag-rugby na. Paim nag-bulkasil, isagol sa Red Horse, di ba, tindog panas arriba. Nay uban, tinuod na siya, General, nay uban nga, dili mo angay og beer. Ang reaction sa ilang lawas, if they will drink beer, malusin ang strength sa ilaha. Or they will loosen the appetite of getting harder. They will prepare something like hard, like Tanduay, Emperador, because of the heat that can energize the body. Amot lang, ako kay miskag kung ako imnon, gahi ramang gihapon ning ako. Miska pa nagtuba, miskag tubig, gahi ra gihapon. Robe dyan Agora, Ma'am Eli from Nagoya, Japan, Marlon Zarino. Ma'am Eli, unsay dapat buhaton pag wala kay ka-date sa panglaba dodong Marlon. Panglaba, panilhigs balay, kana, pamilo, pamalansa. Naghang kay buluhaton dodong parapit sa 14 para malingaw lang yun ka. Good morning, Ma'am Eli. Wala man ko na-excite sa Valentine's. Ay, duha na ta, GB. JB Hornos, doon na tawa na excite. Pa-shoutout sa akong brother na in-law o sister-in-law. Na diha sa Silab Amlan, si Edimar Ritis o si Runya Padilla. Uy, salamat sa gaulan nga mga stars. Binbin, salamat ka sa 50 stars, Binbin. Magiluyon dyo ka, Binbin. Lovely Solis Idar, salamat sa 45 stars. Lovely Solis Idar, Binbin. Patungi doy, pa-shoutout Ma'am Eli from Dubai. Maria Timon, shoutout Rose Pagon. From California, Maria Timon, daghang kay salamat. Mervin Bihano. Ma'am Eli, anong gagawin ko? Ito, maganda tong may magtanong-tanong naman kayo panalagsa dyan. Huwag naman kayo puro shoutout. Magtanong-tanong naman kayo dyan. Kahit lang ano yung itanong nyo sa akin, tutubagin ko talaga yan. Hindi kayo talaga magsisisi pag si Ma'am Eli ang kausap ninyo kasi pag may nabasa ako mga tanong-tanong dyan, talagang tinutubag ko yan. Ma'am Eli, anong gagawin ko? Ako, misis, nandun sa ibang bansa. Ito, delikado to. Parang complicated ito eh. Dili pa daw siya uuwi dahil naapa siya pangarap. Ang kinakatakutan, iniguli na niya, baka hindi makatayo ang ako. Nahadlo ko baka mag-uga na tuluyan ang iyaha. Mervin, magandang katanungan talaga yan daw ng oy. Kasi naman hindi talaga makauwi yung mga ka-friendship natin mga OFW kasi alam mo naman pandemic, extended talaga sila sa kanila mga work. At yung mga uga-uga na yan ay talagang nandyan talaga yan kasi pag wala talaga yung maghimas-himas dyan, hindi talaga yan magbabasa, Dodong, kaya agwantahin mo na lang. Kapag sa iyo, Dodong, ay hindi yan magtayo-tayo pagdating ng asawa mo, Dodong, mag-ano ka na lang ng Rubus capsule. Or mag-ano ka ng makahiya sirap. Or Viagra, ganyan. Mag-double dose ka na lang, Dodong. Para talaga tatayo talaga yan ng bonggang-bongga. Huwag mong ang ganun. Kasi may pangarap talaga ang mga tao. Baka pangarap niyang tumigas yang sa'yo. Baka gusto niyang umahon sa buhay, ganun. Kaya magtiis-tiis ka lang dyan, Dudong. Huwag kang masyadong emotional sa mga bagay-bagay na yan. Intindihin mo naman yung asawa mong naningkamot doon sa ibang nasod.
Lovely Kingdom of Saudi Arabia, Merlix, tawa ay lilipas din yan. Talagang lilipas naman lahat ng numero sa kalendaryo. Ang atin lang, wag tayong masyadong emosyonal. Valor Jack, Madam Ili, pa shoutout sa mga gipang kubal nas kauga. Grabe na good kain ito talaga mga pangyayari na hindi na mapipigilan. Pa-shoutout din, Ma'am Ellie, Muscat Omen, Heartbreaker, Arivalo Olivera, dyan saan may samin sa Realtor, Jens Michael Bendejo, na maligyan na lang ko ani og bulad. Ay para paglantan niyo sa bulad, pareho mong ogar diha, Cabrera Prince. Can't seem to sing stars, Ma'am Ellie, be right back, na unsa man eh. Mudawat ra kog bugas. Kanang dili makasin og stars, mudawat ra kog bugas, sardinas, noodles. Mudawat ra kog pang-ayuda, miss kag unsa na lamang. Juliet Sambilon, Ma'am Eli, giatay, nawasdak na akong bibig kumatawa. Madam Eli, realtor kayo imong mga litra ba, watching from Taiwan. Ganyan talaga dito sa aming online class Vita Plaza, Baslaan, Batak. Realtor kami talaga dito. Hindi namin ginagawang bastos yung mga topic namin. Yung mga topic namin, pag matalino ka talaga, masasabtan mo talaga. Hindi mag-iiba yung dalaga na panghuna-huna mo kasi lahat naman dito ay matatalino. Lahat naman dito ay mga experiensyado. Yara Baisak ay maayo madam kay aron ni malak og beer ang imnon. Ay mas maayo pag kami man good day pag maraming lalaki day talagang tando ay talaga yung in-order namin day kasi pag beer day pagkatapos marami sila day talagang patay talagang bayot day. Pati pang bayad ng kuryente papalit ng bugas day talagang gasto na ubos talaga day. Yung mga lalaki day, tuwang-tuwa, umuwi day kasi lasing. Yung bakla, pagising day, nako, cry kasi yung kwarta pati pamahaw day, nagasto day. Regine Parco, Hubert Barredo na laging late sa online class. Always maganda siya. Ikaw good akong stress reliever. Thank you, Prince Jorain Asdilio Chuanco from Bagakay Elementary School. Shout out. Emily Gallardo, Ma'am Ellie, gusto ko kita mag-date sa Valentine's. Mag-picture on Bito tayo. Sindan lang tika ng picture ko. Ikaw, mag-crap ka na lang dyan, Emily Gallardo. Bakit naman kayo mag-date dito yung Pita-14 para kayo naghahanap ng COVID huwag kayo mga ganern. Kasi laglagay, mag-date kayo. Ipopost ko mamaya pag natapos kong magsulat kasi nagsulat pa kasi ako. Oo. Nakalagay doon sa aking bagong isinulat, sabi ko doon, huwag kang mangarap ng chocolate sa Valentine's Day kung ang kalibil mo ay ano lang tabliya, ganon. Huwag kang mangarap ng hotel-motel pag ang kalibil mo ay kasagingan, ganon. Nagawa-gawa pa ko day. Nagkatuyok-tuyok na yung huna-huna ko day. Lani, ni gwapa lagi kakaroon Ma'am Ili ay tungod na sa lightings. Unsay beauty secret? Agana ka beauty secret na sa akong likod. Suga. Suga lang yan da. Jerry Santiago, Baguio City is watching from G. Salubre from Southern Leyte, Juliet, Sumbilon, under quarantine kami, so bored. Kaya naman talaga yung quarantine, hindi talaga madali yan kasi 14 days kayo dyan, nakatanggong kayo dyan sa loob ng quarantine house, wala kayong ginagawa, pagising nyo, bungbong. Pagyangod nyo ato. Pero sagdi ilang day, Juliet, lilipas din yan, mga pagsulay lang yan sa kinabuhi, oo. Para naman siguradong wala tayo binibit-bit na COVID day. It's better safe than never, ganun. Muele, Ma'am Eli, Madam, naabay numero itlog sa tapay-tapay, wala may niagi dong. Shout out kang Herges Salmago, shout out Ma'am Eli sa ako ang mga igsoon. Nga si Ate Francesca, Ate Marilo, o Ate Susay. Thank you! I love you all, Salmago family. I miss you mga madam. Alwin Ilyurin, kinsa na lalaki kaabot ni mo diha. Ako pag umangkon. Kaya pala nagluya ang nasa likod mo, Ma'am Eli. Diyos po Santa. Hazel Dagland from Cagayan de Oro City. Good vibes always. Mabuhay ka, Ma'am Eli. Dapat talaga tayong magpakabuhay kasi pag namatay tayo, wala talagang good vibes. Michael Angelo Alde, wash out upang pang lawa-lawa. And once again, I just want to say thank you so much for sharing your 300. Mahina talagang stars ngayon. Bacolod City watching now, Maluiza Gapana. Ang tanong, Madam Eli, kinsa man ang kikil. Ako na pag umangkon day Mario. Gabaan ka ana day. Tinunga ng edad, wala pa nakatunga sa imong edad day Mario. Jimmy Villegas, Tata Amelia, Mami Steve Durib,
kung di na mugahi ang sa mga boys, Ma'am Eli, basin diabetic na possible. Ano ka mo, mga lalaki ay dyan magpasagad og kaon og mga matamis kaayo na. Ay basig masobraan, di na yun manindog, magmahay ra gyud mo. Steven Distrito Dragante, shout out to you, Ahong Sibulan, kang Roxanne Saluday na bantag, and Hina Tihada, Jerry Santiago. Ano name? Bakit kayo nagtatanong? Hindi ko ibibigay talaga ng name niya. Arivil Herbal Capsule. Arivil Elvira. Joker madam. Taga-where di ay ka madam. Sa una ragyod ko mag-view sa imong mga vlog. Salamat kay Arivil Herbal Capsule. Jerry Santiago. Ano name? M. Jusul Parado. Wala na may mga pangutana. Magtanong-tanong naman kayo panalagsa dyan kasi nalilito na kung anong sasabihin ko dito day. Maayong buntag sa imong mother. Salamat kay Joyags Aguilar. Nakakatanggal ka talaga ng stress, Madam Ellie. God bless. Ay, ito na naman ang ating mga ina ng mga bituon sa langit. Daghang kay salamat, Madam Claire Pinson. Ang dahil sa iyo, nagkaroon ako ng 455 stars na may pagpalain ka ng kataas-taas ang hukon. Bigyan po kayo na magandang buhay. More blessings. Ayan. I can send my regards to your husband and to your beautiful daughter. Salvi Angela mo pa shoutout Ma'am Eli sa akong family sa Camburuy, Zambuan, Cebu nga nagpiesta karon happy eating ninyo diha. Nining Sarbida, nawala man ako stress sa tanaw sa imong mga video Ma'am Eli. Kaluokan with love. Hazel Diklan, comment jud ang tigulang. Isa mga gulang diha, wa may gulang dire. Salamat sa another 50 stars dai Junyax, ikaw na gud pagbilin biag ipalalit og bugas dai ha. Pa-shout out sa akong mga baliktara ang akong pangalan. Ano ako may imong hasol-hasolon? Kamo, gabutang mo mga pangalan ninyo. Diyan yung pagbalit. Ako ko din, gabasa ko passport ninyo pabalitan. Usa ko mo, tuwad ko ani. Kakamugod nung, usa ko inaan ninyo. Diyan yung pambalihon ninyo mga pangalan. Namo, gili kayan diyan nga Bombay. Namo, gili kayan diyan nga Puligtor. You know, sometimes it is not healthy nga magbali-bali sa itong mga pangalan, no? Kay natin mga friends nga ganahang mag-search na to. Dili na yun, makita na ito ka itong mga pangalan, ipang bali. Hello my love. O nanawag ka dyan. Ari akos balay dong. Ari akos balay. Karon. Gausa ka. Ay ako sa tawagan kadyot mo text ko ni mo sa oras basig alas 5 pa ni. Ay bye-bye. Akala nyo lang yun. Ann Francisco. Sabi, Madam Ellie, sa February 14, suro ito sa buwangan. Magtari ta. Anong maabot pa matagbulangan kung magtari nga pwede na maaswarto na ako. Pagdala na nagbulang kay magtinari ay tagduha. Sorry, natubag na kog my love. Uy! Gato mong uga ko dire. It's a prank. Charot ako tugturang kuan kauban sa pang-racket. Alam niyo naman ako, hindi ako nabubuhay ng walang racket-racket kasi meron kaming sisit-upan ngayon. Oy, Ann Francisco Napole! Salamat kaayo sa 50 nga stars. Kaluyan o yamot. Good morning, Madam Eli. Kumusta na lang ko sa ako mga sakop diya sa ako Panda Street, mga Trinidad family, kagandang floor, Cabaneses. Di pangutana, Ma'am Eli, what is marriage mean to you? Marriage is a sacred bond to each other. It is a promise to each other that you will love each other till eternity, till death do you part. Are you satisfied with my answers? Hala, Madam Ruby John, salamat kay sa 500 stars. Ay! Salamat kay Madam Ruby John Agura, salamat sa mga 500 nga stars kayo mong gihatag diri kada ko magiloyon ko kayo mga kalagitan mga anghel. Salamat kaayo inyo gipadala ni dako nga grasya. 500 stars kaayo ni Day. Salamat kaayo. Salamat kaayo diyan. Hindi na ko basa og lain nga greetings. Magsira ko pasalamat. Salamat Ruby John. Salamat. Jovi Laina, correct Ma'am Eli na siguro secret maogi bali-bali ang name Eli. I wanna eat balanghoy with ginamos tagaay ko day Clarinda. Ikaw kay masigira kag paibog nako ng mga balanghoy. I really like eating balanghoy because if I will eat balanghoy it reminds me of my ex-boyfriend. It's long and hard.
Arlene Clownon Villarreal, mahimuot ko ni Ma'am Eli. Ngano po di ikaw mo'y maglisod-lisod, Ma'am Eli, di ba? Kasi sabi niya, Ma'am Eli, ibalitan mo yung pangalan ko. Pasaylo ako, day, kasi alam mo naman ako, day, mahirap talaga, day. Mahirap kasi magbasa ka ng balitan pagkatapos nagbasa pa ka ng greetings. I-change kasi I would love to read your messages if your name straight from the heart. Ay, salamat kayo, madam na bigyan agora sa mga mapamilya, mga paring hindi, sa mga megsoon, sa imong ginikanan, sa mga bulahan ka mo, naghatag ka na ako mga bitong, ka na mga bitong ako, ipalit kong tarong sudan, ipalit ako nagbugas, ibayad ako nagkurente. Ano naman yung kangot, sukog live dayo, oy, kay man na lang makabayad ko dayo, oy! Sa naman ito ba kayo, mag-transfer ako kay nalubat na ko ay sa pa. Kuya, mabugto ni Ron, wala ko tayo mahimuan yung live Ron. Alright, akong Osborne na ha, kaning ato tan mga binuang rani ha, walay seryoso ha, because the essence of having an online class together with you guys is that para gud mahapit with topics, wala dito, wala dire. So don't get too serious with life, I tell you, because kasi pag seryoso ka sa buhay, nakakamatay talaga yan. Mitawag di ICX. You know, my exes, they really want to call me because I'm a woman of entertainment. Kasi kahit ex na yan, ini-entertain ko yan. Kasi what our friends are for, ganun talaga dapat yung mindset natin. From Cagayan de Oro City, Ma'am Eli, abid pan ko sa imo mga vlog nga Uga for Life. Wow! So meaning to say, Gina Tihada, you are a dried, suffering from dry season. Okay, so any other questions ha? Talaga mga katanungan dyan, gumagawa-gawa lang kayo ng mga pangutana dyan kasi tutubagin ko talaga yan. Hindi ako nagtapik-tapik ngayon kasi iniiwasan ko ng mga topic. Ako lang naman ang natutuwa sa aking mga topic. Thank you for reading, Madam. Nindot kaayo sa feelings nga mabasa ang comments. Sal's Angelo Lobo. Talagang nagbabasa talaga ako ng mga comments hanggang sa makakaya na aking mga eyes. Emily Arches, makalingaw kay Ma'am Eli, mag-atang jud ko. Ayaw, kuyawan po ko anong mag-atang ka na ko, dry. Oh, kanang mga lalaki galing mo atangan, makuyawan ko atangan day, kana atangan ba ako sa una day. Ayaw ba pagdalag ko chilyo day ha? As a kura baby Ma'am Eli, unsaon manimo kung sawa na ka sa imong partner? Ay nako, pag sawa ka sa imong partner, gumawa ka na ibang paraan. Para lang yang ano day, para lang yang nagluluto ka ng isda. Kung karon nagluto ka ng pinirito, next time gawin mo iskabitsi. Oh, pag hindi naman yung gustong kumain ng iskabitsi dahil bakit naging spaghetti? Ayoko talaga magtagalog eh. Nahihirapan talaga ako sa kalisod dahil o ganyan talaga. You need to create spices in marriage para hindi ka malato dyan sa kakakain sa iyong husband. Oh, karon sabihin mo sa husband ko, Dodong, para masarap ang ano natin ngayon, gawin natin yung parang pinirito, ganon. Oh, pag sa sunod naman, Dodong, lalagyan ko ng sauce, gagawin natin yung iskabitsi. Gusto ko, Dodong, may sabaw-sabaw yan. Sige, tinulahin natin yan. Ganun dapat, para hindi ka magsawa. Tapos kayong mga asawa kayo dyan, na nakikinig na may mga bana kayo dyan, you need also to be creative. Kung noon, nagduster-duster lang kayo dyan, mag-t-shirt kayo nang ibinigay ng gobyerno na vote wisely, o kayo mga t-shirt ninyo na pakapin ng fortune, na wala namang small at medium, lahat ay large. Kasi naubusan na talaga, ganun naman talaga pag nagbigay sila, no? Wala namang mga small at medium, talagang large talaga. Pag isinuot mo yung t-shirt na bigay ng mga politicians, no? Talagang duster automatic. O, pag kayo lang ito talaga ang sekreto ko, kaya hindi ako iniiwan ng aking husband. Kasi pag nasa bahay ako, nagpapamti at bra lang ako. Oh, para makita niyo mga tanawin, mga bulubundukin, mga amazing parts of the 7 wonders of the world. Kayo sa bahay kayo, magdadastir kayo. Kakatingin na yung mga bana ninyo, kawawa naman tong asawa ko, para naging katulong na sa tagal naming pinagsama-sama. Maniod to tadaan kay kuya una po ni Ron, magsigit ang katawa aligri, magyod basta diritas balay ni Madam Eli. Salamat kayo na. Katong wala pa ka-follow na ako i-follow sa kuninyo, maluoy sad mo na ako. Ay, masikog invite ninyo like sa ako page kamo kay inro kong didmahon dagod. Wala jud yung mga konsensya, mga wala mo kaluoy. Malyares Garden Joan Langga, Marlon Sarino, naunsa naman is Brad Marlon, Ma'am Eli. I love you naman nimo. Ambot anak Langga Roset Alananon na duplan dagway sa ako mga dagot ug mga yam-yam dayo. Unsaon, okay, ito, gusto ko talaga mga katanungan GV Villegas Hornos, unsaon man na ang gugma kung wag bugas makaon?
May pamanarbaho taan eh. Shout out ko sa ako tita sa Batinggil, Ma'am Eli. Si Bibing Villegas Lado. Mama, magbuot kang wala may sudan. Bahalag wala may sudan, wala may bugas, basta nagugma may sa usag-usag. Huwag ka na makialam dyan eh. Bitaw no, practical ay aside ba no? Kinahanglan po magugmata na apoy bugas. O say bugas sudan makaingon. The reason nga ano mag-fighting spirit mo diha sa inyong mga partner. Simog layog-layog, simog ikid-ikid as banig. Na pag human yung ikid-ikid, layog-layog diha po yung pala ni Udto. Kung sa mananamos di shirto. Undala mo diag Camel diha. Isel Daklan, Gina Tihada, Uga for life, idol. Maraming salamat kayo. O wag niyo kalimutan, mag-follow naman kayo sa akin. O kahit hindi niyo gusto yung mga video ko, tingnan niyo naman. I-share niyo naman, pati itong mga live natin, i-share niyo para maraming matuwa sa buhay. Jerson Inaya, Ma'am Eli, shout out kang exclamador, gitugnaw sa Canada. O ganyan talaga sa Canada, mag-isno-isno ngayon sa Canada. They are suffering from winter, spring, summer, or fall. John Michael Flores into na Ma'am Eli pa shout out diha sa Kabangahan nga nagpista. Nauli na kadudong John Michael. Mag-date putang duha dudong oy. Ikaw sige na lang kag paramdam nako. Cheryl Banal Orfano, wow, di na ka mag-ugas sa wala na nawag ko kay patabag kog pa-decorate. Kung saan ko nako nang magugmag wala po tay kwarta. Wala gina what I trying to share with you guys kasi marami kasi talaga inat Ma'am Eli ganito ganyan. Gusto ko talagang ikaw ang makasama ngayong February 14. I want to date you. Siyempre si Bakla, natutuwa talaga si Bakla. Sino ba namang hindi matutuwa? Bakit hindi ka nag-charge panulay ka? Saan ba ito patungo ba day? Wala. Hindi siya nag-charge day. Sa pa maghintay kayo dyan ha. Bakit ako ang mga pagsulay ito? Isa pa day ha. Wala kasi pag nalubat ito talaga. Baka nagkabaylo kini. Sa pa day kay pag malubat nyo day, wala na ko yung lami ni akong kinabuhi ron. Huwag ka mo naman kayong ganyan. Naglami na ako dito pagkatapos hindi kayo mag-charge. Nasira na siguro tong charger ko day. Double check lang natin ha. Hala hindi talaga siya nag-charge day. Hindi naman brand out sa amin. Nagbayad naman ako ng kuryente day. Ay naku. Bakit kayo ganyan? Ano ba talaga? Ito mga wirings na to ha. Bakit? Saan ako nagkamali? Ala, 10% na lang ako, day. Bakit ganito? Hi! Dodong Roy, ang akong anak diya sa Singapore. Salamat kay for watching. Salamat kay daw sikag panghatag na akong stars, Dodong. Valerie Chan, Mami Shu Duri, 50 stars. Salamat kayo. Another 200 stars. Gikan sa itong ka-friendship kasi Robert dyan ako na kay salamat, madam, for sharing your stars with me. Dagang salamat ka mo sa tibawag para sa ibang pamilya sa pag-share sa inyong blessing. Diri ka na ako, mabuhay po kayo. The more you give, the more you receive. Blessed are those that share the blessing, for the abundance of heaven will shower upon them. Amen. Lisa Gamo Kamimura, thank you so much sa 50 stars. Carla Barrera Pil, you make my morning once again, Ma'am Eli. Good morning, watching from Yanbu, Saudi Arabia. Mauna gitawag, Ma'am Eli, og bahalag sa aking basa labing, watching from Cebu, Ronald Lauron. Nice kay imong outfit, Ma'am Eli. Init magjuk ka itiri dayo. Walay usok electric pan diri sa amo day, namuran ako diri tinughong day. Hazel Daglan always followed, Ma'am Eli. Shout out ni Ed Maril Luiz's Valduiz. Ang hirap na mga pangalan ninyo. JJ Disparit, Madam Eli, good morning, Madam. Paano mag-send ng star? Nandyan sa comment section. Mag-ano ka lang, mag-choose ka lang. Kung 10 stars or 20 stars, kasi 10 yung minimum eh. Pag nagbigay talaga kayo ng star sa akin, talagang matutuwa talaga ako, day. Kasi pambili ko talaga niyang bugas, day eh. Ang bayad ko yan ng kuryente, day. Makangisin yung kanimali watching from Kuwait, Rubejin Agura. God bless always. Salamat kay Madam, ha? I was not expecting that you are so generous. Tot Bing Joy, sigurado tawon pag-charge diya kay maputol amo katawa. Wala man siya nag-charge ni Joy, oy. Sabi niya akong cellphone.
Wala, 9% na gud lamang day. Siya man yung, uy, ginoo, kulod. Ano naman kayo dyan? Magtinarong naman kayo sa buhay niyo dyan. Bakit kasi ayaw talaga wala talaga day. Nakunsa naman day. Dong! Mawadaan lang talaga ng mga audience na ni. Bakit man hindi ka mag-charge? Kaluyan mo man ako. Sa maniday. I cried. Wipe it dry. Kasi mga minutos na lang, maputol talaga ito. Wala kay power bank. Wala kay boyfriend, power bank na hinuon. Ano ba talaga Wow! Paugok man ka Ma'am Eli, ababan Edwina, init kaayo sa bulak. Magamit na nimo imo stars Ma'am Eli, palit kag aircon para way init. Na basin laihan na mo retire imong phone. Naman babinuang nang mag-retire ng phone ko sa naghihirap ako ngayon. Wala akong ano. Ano ba to? Dong! Anybody home? Dong! Wala talagang tao Ganyan talaga yung mga pamilya natin. Wala silang tutulong. Tabangi ko niyo diri kay di na. Ano man niyo, uy. I cried a tear. Lami ng init, Ma'am Eli, kay maniwang ka. Wow. Palihog sa taday, akong charger dito day. Naunsa man ni dayo, uy, di. Murag di man ni mauning ulos akong charger. Mga ulo na nagbabagang balita. Jason Inaya, card exclamador, pahulam og charger, Ma'am Eli. Ay, kay maputol yun dito, magbulag utas may kababoton. Bakit naman ako Wala, nabuang nagyuday. Sa paday hasa. Ginoo ko, asa man ako as ilong lang na ako ni i-charge. Bakit hindi ka mag-charge cellphone ka, ibunda ko ka man ron ba? Naglagot na yung ka-ito mo. Sa paday ha. Kasi lagi baylo-baylo o cellphone, lagi baylo-baylo. Muna yung makaguba lagwin akong cellphone. Lagot pa. Sakto naman ni ato mga niaging adlaw nga naman. Palugos akong bagday. Kwarto. Ay! Nag-charge na. Ay, mali pala yung cord na ginamit ko, day. Ito, tuloy-tuloy ang laban. Huwag malungkot sa buhay kasi mga pagsubok lamang yan. Okay na, day. Ibalik na akong bagday. Ay, nako. Leia Plando, Takagi. Salamat sa 50 stars. Pa-shoutout naman dyan, Ma'am Elis, akong bana, gauga na diya sa Central School. Nidnag mo, best. Gikakadyagang Harriet, Drapal, Ukat, Balansa. Ay, kawawa naman yung husband mo, day. Kawawa talaga yung mga husband na mga hindi mabisbisan ng kanilang mga asawa, no? Okay naman kahani mo, iPhone 4S. I tell you, JV, hindi ako materialistic na tao. Ay, tao, day. Ayo. Ma! Ay, tawo. Hirapan ka talaga dito mag-live kasi maraming pagsubok sa buhay. Habang nag-istorya ka na maligya ka at the same time. Ay, mga tao ayaw mag-stay sa front. Gusto niya sa kitchen. Ganyan talaga mayayaman. Mayroong mga kitchen. Tulad namin, we have dirty kitchen. Literally talaga, dirty talaga yung kitchen namin kasi wala talagang limpyo-limpyo yan dahil. Alright, shout out Jerson Inaya, Canada, pati Katugnaw. Wala namin mga pangutana di ha, Ma'am Eli. Wala nabasahan ako, shout out kay tungod sa charger. Noel Melchor Manlangit, o nabasahan na. Ay mo palit. Aluoy sa nako. Actually, kuan talaga ako dito ba, mga ka-friendship ka nang nagdouble-double talaga ako kung makikita nyo sa likod ko, day, kanya, day. O pakita ko lang sa inyo, ha, para mingon mo si Ma'am Ili, kaya nagbugro siya lagla, uya, ayan, day. Ayan yung mga ano ko, day, kaya kita mo, anak, kanang nakapula green, that is, yung lagi kong iniinom, yamang bukid, turmeric. Negosyo ko yan, day. Pag nakabinta ako ng isa, day, may 20 pesos ako, day. Hinay-hinay lang na, day, pero paminsan-minsan, nakakatulong din, day.
At doon sa kabila, may kurtina din akong baligya, day. Kaya ganyan talaga si Ma'am Ili. Pag nakatanggap ako ng pira, day, inbis ko talaga, day. Kasi yung mga pira, day, mawawala lang talaga, day, pag hindi mo iningatan, day. Parang love life mo yan, day, eh. Pag hindi mo iningatan, talaga mawawala lagi talaga, day. Yama Aldiano, matulog untag ko, unsaon ba di? Sige, manood kong katawa. Mas lami na mo piyong kang gagisi kaysa gapiyong kang gagamugot. Hi, Madam Regina Abasa Remigio Fuju. Nalit na sad ko balita. Nagtanaw jud ko balita kay mag-snow diri, madam. Amping mo, prepare yourselves when the snow is coming. Because when the snow is falling down. Ay, karaway dulog. Jerson Libardois from Kuwait. Nakitaan. Pagod ko niya, Roberto Magno Jr. Cheryl Banal, good morning, watching from Tangub City, Emily Villejo, Helen Bantoto. Mayong adlaw kanimo, madam, belated happy birthday sa imong sakop. Belated happy birthday day kanimo. Mayong buntag dudong Paul. Ato ka friendship nga si Paul Gino Binimtal Givara nga nasa Manila, nga akong ka friendship nga bright. Guwapo. Lami og mga saha. Guwapa pa jud og asawa. What are you looking for? Subscribe na. Suri sa diri sa Bongalonan sa La Costas del Mar, Ma'am Eli. Sa Pasay dool kay Metel Tixon, please. Tot Bing. Dito ko sa Bongalonan, day. Dito ko ni Kernel. Ako entertainer niya, day. Okay, mga devotion man siya sa Diyon Santo Niño, day. Kada January na, day. To ako niya dito, day. Kay nagugma lagi si Kernel na ako, day. Gusto talaga ni Kernel nga pabutahan ko niya palagi, day. Para ka palang Bombay, Man Elie, Kenneth Bonito, Bantoto, diri sa Dawi, shout out, Joanna Itubio. Wala naman mga pangutana diha. Where are your questions? I was expecting everybody will ask me a question, and now what? What happened to you guys? Ganyan talaga yung mayayaman, naka-LV lang. Normal lang yan sa mga mayayaman. Mga mayayaman, pag nagla-live yan, mga t-shirt, mga LV. Oo. Do you really know what is the meaning of this iconic LV? Alam nyo ba? Sige. Yung tamang sagot. Magkaka-love life. What is the meaning of LV? Pag nakasagot talaga kayo, talagang may premium kayo sa akin. Hahalikan ko talaga yung mga ano nyo. Saibil, Bayog, Madam Eli, pa-shoutout from Canada. Naminaw si Madam Juliana. Ay, Madam! Gusta ka diya, Madam Juliana, guwapa, buotan, 6 years old, kamao na manghugas og plato, manghinlo sa balay. Wow! Lalaki siyang katulong someday. Ganyan talaga yung mga bata. Dapat, you will teach them how to, fix the house. Turuan nyo niya maglinis-linis, huwag nyo nang laging bigyan ng mga gadget-gadget. Kasi mga batang 90s, walang gadget-gadget noon, mga Julin, mga lastiko yung hinahawakan natin, mga sticker. Mali yung mga mali. Dance Michael Bindiho, what's the meaning of LB? Luis Voten. Mali yung mga, yan ang tamang sagot. Lumang bag. Matalino talaga si ka-friendship, Rovi Jan Agura, the meaning of LB is lumang bag. Ngano ka ang lalaki og sapyot, dili napapansin, pero pagbabayi, dibati, napapansin o bitaw, no? Ang mga lalaki, sometimes, you cannot notice because they are wearing big pants. Maluwang yung kanilang mga pants, maluwang yung kanilang mga t-shirt. And mostly po sa mga lalaki, pag malaki yung kanilang mga sampot, yung kanilang mga lubot, lubot ba yan? Ay, mga bat, nag-ano sila, mag-in-tuck-in ang mga t-shirt, mga polo, tapos naka-belt yan. Kaya, ma-appreciate ko talaga yung mga bat, ganyan talaga. Pero pag mababae, kasi pag mababae talaga, pag walang sampot talaga, para lang silang nakaupo na agad sa mga silya elektrika. Ganun yung paningin ko sa buhay na Juyax. Patrick Jan Evangelist, Clarabal, Inopia, shout out from Limugmug, Bugwag City. Tony Lovely, Madam Eli, shout out from Lahore, Mirna, Madam Eli, long vlog. Insa daw imo kadit, wala naulahin naman ka flowers sa kura, ganihar mi galalis kisa ako kadit, asa man ay kaday. Carla Barrera, Louis Bitun. It is pronounced as Louis Vuitton. That's how you pronounce it, Louis Vuitton. Ma'am Eli, what's your kadate?
I'll give you one. Ayoko na mga ganyan. Pero si Ma'am Eli, dakog sampot. Ako, dako dyan ko. Dakog ilong, dakog baba, dakog naong, dakog sampot. Wala joy gamay na ako. Dahil everything in me is big. Because I really love big things. Big things in life are amazing. Salamat kayo sa naghatag og 1,525 stars. Aghan kaayong salamat ninyo no, manggiloy-on yun ako mga ka-friendship sa pamuinom sa ko og kuan. Nabugnaw naman ni akong turmeric. Gamay ra magibutang ni mother. Mainom-inom og turmeric kay makapaayo na sa lawas. Mao na akong sekreto mga ka-friendship. Drink turmerics every day. To have a glowing skin like me. Plus, including the lights, you can choose yellow light, white light, or pinkish light. So I will choose. Ayaw ka bro kung patay ani. Ayan. White light. Ay, dako sana all ducks. Ay, ana maguna kay kana man dako kag sampot, dako kag boobs. Minamana, that's inheritance in the family. Oh, mataray gamay dako po kog mata day. Wa joy gamay nako day. Giovanni Tubio, shout out po kang Arlene Cato, out at Tagaytay Rizal. Good morning sa pinakagwapa diya sa municipal Liti of Darwin, ang best friend ni Dede, ang best friend ni James Kirit nga paborito ang mga senior high. Walay lain din lipot nga mo'y nabutang sa pagkaninang. So wala na tayong mga pangutana di ha? Mura lagi nag-arinula imong kap mo. Jesus ko, arinula day normal na des mga dato day. Etong ana ikaw day kani mga dato day di na magginagmay day mga ginagmay mga baso di na mga dato day kun dili plangka amo dining kuan amo dining plato instead nga plato planggana amo ginagamit. Wala mi mo gamit og balde baril mo amo mga baso arinula gyud day. Si mother ni mo gitimplahan gyud diga because she already knew what will happen next. Maayo ng turmeric sa fatty liver. Labi na sa alcoholic ang tao. Yes, I am alcoholic. That's why I need to drink turmeric to neutralize everything inside my body because turmeric can detoxify you. Me and everybody. Lagi murag arinula ng wala na may mga pangutana. Kung wala na may pangutana, magbulag na to. Wala namang yun. Shout out ni Madam Freline Melodia. Good morning, Ellie. Shout out MDC Mercury Drug Store Saturn Brand. Salamat, Madam Freline. Ma'am Ellie, shout out ko ni Dog Jezatine Enriquez Tubio o Dog Cherry Zulamilio nga pirming gapa. Ana, maguna, normal ra maguna. No, kinahanglan dyo ka magsigog inana imong mindset, no? Salamat sa 50 stars, Madam Mary Jean Abasas Buzur. Murag wala mga pangutana. So anything ha, kung mayroon kayong mga katanungan sa buhay, itanong nyo sa akin. Huwag kayong mag-tix-tix dyan. Ma'am Ellie, watching from Paranaque City Floor, Cabanese, kumusta ka lang sa ako mga sagop diya sa Kapanda Street, Trinidad Family Specialist sa Tatay Titi, Trinidad, og Nanay Lydia Pharmacy. Ayan, Herwin, shout out from Pagadian City. Please greet happy birthday to my very beautiful friend Lourdes Oding Yong. Bason mangimbitar. Mag-imbitaron ka mang Clarenda, ina ko kay Mukoyo ko kay para di na po mo aso ni akong dapog. Justin Radok pa shout out, Richard Kibeti, Katubig Tatski, Futalan Kibeti, Glidel, Henriquita, Rosemary Dihon. Makatawa man ko ni Ma'am Elioy kay nag-uga nagwa. Say Bilbe, mangutan ako. Unsay buhaton nimo kani ganahan jud ko. I really love question. Because for me question is life. Question can tickle my brain. Abi, mangutana ko, unsay buhaton nimo og LDR mo unya nakig-date siya glain. Bulagan! Ngano, what's the purpose of staying? What's the purpose of staying if your boyfriend or partner is no longer happy with your relationship? Yeah! The best thing to do is to leave him. Leave him alone. Because if the person truly loves you,
Hindi ka talaga yan ipagpalit, day, kahit pa day 10 years ka dyan sa abroad. Loyalty, integrity, dignity, honesty, loyalty. Basta paboritos mga laki ka nang walay panty. That's the only thing I can, answer that question. Mangutana unsay buhaton. If it's already toxic, but in a relationship like you, give everybody, because everybody deserves a second chance. Yes, everybody deserves a second chance. But if he or she will do it over and over again, as if doing it in a very usual way, as if nobody's getting hurt, then leave him alone. Hinay-hinay sa pagkikipag-usap sa iba. Nagsisilos din ako. Din lang halata. Ano ka ba, GB? Ma'am, unsay buhaton if malibang? Magdalag cellphone, merci. Ito, Mercy Me from Nebraska Jones. Pwede ka ma-add sa FB? I want you to be my friend kung okay lang. Na ako sa Japan, nagpuyo karon pero taga Davao City gyud ko, thanks. Yes, you can add me up. Just hit a add button to my Facebook channel and starting today we'll be friends. Today, tomorrow, and the days to come. We will treasure our friendship. A kind of friendship that will never end. Because I do believe that's what friends are for. Like winter, spring, summer, or fall. You've got a friend. When it's down, in trouble, and you need a helping hand. Naay nangutana ganina, Ma'am Eli. Iya ko no ex, nag-asawa na lungago, pero ang asawa wala pa kuno ka move on sa iya mang sige daw og silos. Ay, kana aso kara ko anak ka ng panaktulan ng kingkoy day. Wala ka na kabubon nga dugay naman kina sa ngatanan. Usay pagtuon ni mas imo kanimo, napta ka sa karaan na kasulatan nga magpabilin radyo ka diha. Wala kay revision. Sama na, oy. Move on mo, oy. Life is beautiful. And life is not, worth it to live it full of misery. Because life with misery means mirisi. Madam Eligi kagana ng Michael Maan. Unsa may maayong buhaton ani mga taong dili mamayo og utang. Mag 4 years na jud, madam. Wala jud ko bayari. Tapos kung akong singlon, unsa ni? Daghan man kaayog pasangil, madam. Maayo ra ba gamay ra ang kantidad nga madam dako ra ba? Salamat sa pagtubag. Kabalo ka. Kung sa kanunay, kanang, you know what? Listen to me. Happy birthday ni Teacher Joe. Happy birthday teacher. Happy birthday, Teacher Joe. Let's take it seriously. Listen to me. It's just like a falling rain. Kabalo ka. When you lend money to someone, that's an act of kindness. But in return, that person will not give it back to you or will not pay the debt he or she borrowed from you. And you're trying to ask for payment over and over again. And still, wala bayre. Magbisaya ako so that we can understanding. Wala bayre. You know, it's better time to stop. Ayaw na. You know, kanang kwarta, makit-anran na, you can earn it. Pero kung sikag paningil sa taong walay planong mubayad, you will suffer emotionally. Because every time makita niyo na tao, the anger will bring back. O magbagulbul ka, makita ka magbagulbul ka. Tendency, no, this very situational.
Kana mga tawo giutangan nga wala ka bayri, every time na sila makit-an nga tawo, amigo, kaila, silingan, ma-Facebook, social media, they will keep on relating nga, day, unsa ko ni day, si kuan ba na kailangan kag kuan day? Nga naman, nakautang na ako day, wala ko bayri day, dugay na kay panahon day, 4 years na day, dako na magkaiutang day. Basta ba na ka tawo? And then makita po kaglaing tawo, day, kailangan ni kuan day? Sus, kautangan ako to day, mahirap to sugod day, promise, day, nakaroon, wala ko bayri day. Could you imagine you will keep on doing that until you age? Manigulang ka? Imo huna-huna sig panilog utang? Lesson learned. If that's the situation of the people around you, ayaw nagpahulam. Una-huna ara, iampo na lamang nga Lord, tagai kog laing grasya, Lord. Ipuli atong kwarta nga nawala, Lord. More na siya gugma og utang is just the same. Don't ask the person for the love you want if that person don't love you anymore. Buno! Bahalag baunggan basta loyal. Na ako ask, Ma'am Ellie. So, amora na siya ako ikatambag, no? Ayaw na. Kana mga butang gali nga makita na nato, kana mga butang gali nga pwede na to ma-acquire og balik, forget about it. Move on. And then, ayaw siguro na huna kay makagulang na day. Munay mingon nga, gabaan unta. Magdaot unta na. Magsakit unta na. Busungon unta na. Unya ang ending kay ikaw may gadaot. Ikaw may gasakit. Tug ante ka ngano? Ang imong gipahulam og kwarta nga wala ni bayad og kwarta, wala ni bayad sa iyang utang nga gihulam diha nimo. Nagpuyo ra ba siyang malinawon? Oh, wala man siya gaguol kay muadto ka pasangil ra man siya daghang pasangil. So ikaw may gaguol, so ikaw may gadaot, ikaw may gasakit, so ikaw may gasuffer na hinuoy. Manda ikaw ni maldisyon niya, ikaw na hinuoy na alaot. That's a reverse psychology mga friendship. So dapat talaga di na ka magpautang. Sometimes, don't be too generous with things. Check your messenger, ma'am. What is my messenger all about, Mercy Me? I don't, Renzi Silvano, shout out to you. Salamat ka, sis. May God bless you always. Salamat po. Luz, Panotis, Kurt, Razel, shout out to Ayay, late na po ko. Dia Faye Jansen, pa-shout out pamilya akong kumare nga si Annalyn Gahelio. Ma, asa naman ito? Wow. Day Mercy, salamat kay sa 465 day pesos. Wala diya day pero day akong cellphone day. Naka-connect magurita na day bis kag pobre akong cellphone. Naka-connect sa akong bangko na day. Niyan siya nga Mercy E. Tarley sent you $465 via Remitly funds will be available 1 AM PHT on February. Sakag for $465. Salamat day me. Makakauna ko snack ani day. Madam Eli, nagpamati jud nimo imo mama. Ingon siya nga ngano daw mag-inom gani siya og tuba, mag-live man daw ka. Pa-shout out sa ako mama, ingon siya, ayaw pautang aron walay yaw-yaw. Alma Herodes umagap. I-regards ko sa imong mama day. Carla Escalante Navarro, lakas talaga maka good vibes. I'm sure tanan na himuot this morning ni Mama Eli. Mark Anthony and Desidido Makuha Jr. Asa ito pangutanan ni mo Sir Densyo. Shout out ni RG Cooper and ex-boyfriend. Ex-boyfriend ni mga taga Washington DC Densyo. Joanne, happy birthday to Ma'am Lourdes Cornejo, cousin ako, best friend Ate Liling. Rodelyn Sumabat Reyes watching from Prince Martinez and here Calgary, Canada. Wow. Rodelyn Reyes. Langga Rosette, Brad Marlon Sarino, hunap diri. Oy, akong anak nga si Andong ni Bay. Pautang ako Ma'am Ellie. Utang lipay, paningil likay. Anak maguna Maradjen Bonjour. Muna magtingnan ng mga talentos, mga Pilipino. Para bagay mga baga kay Facebook. Kusog kay mamarayig. Pero ikaw na maningil. Daw lambusan ka. Lambusan kag silig. Tangason pa ka. Grabe.
Baga bitaw kaayog naong ang mga utangan dili na maghuna-huna bayad sa ilang utang Ginoo na lang mahibaw. Oo, pero yawards 20K baya to, ma'am. Charge lang. Wow! May pa si Sir Densyo Lipot kay shout out Densyo Langga. Sana all may langga-langga. Shout Densyo Lipot Langga. Susit Kabila Dulce. Hi Ma'am Ellie watching from Canada. Salamat po sa kahatag na ako og Gcash. Oo, at least din ako magpalo, di ba? Thank you so much. Plus 1,575 stars, talagang mayaman talaga ko eh. Ilimos na lang ng utang, Ma'am Ellie. Kung wa na bayaran, ay ilimos. Ayaw lagi, don't pray for somebody's misery. You know what? Ingon according to my lola, bara ibara. Whatever karma you give to somebody, it's the same karma, if not good. It could be bad that will come back to you. Tinuod na mo nang sometimes, we need to humble ourselves. We need to accept defeat. Ato na dawaton ang kapildihon kay ni basuro ato ni pautang mapugwato niya, di ba to siya kasaligan niya. Mama Jinjin ako Herodes, malipay siya nga imo ngalan, nganlan iyang pangalan. Ingon siya nga kung magpautang daw ka, ikaw ray magkwintas og bukog. Maayo pa daw mo inom og tuba. Bantay hinay-hinay diha Jinjin Herodes kay basig magkaigit-igit, makaigit ra ng tuba. Kanang tuba makaigit na basta wala ka insaktong kaon. Tungod na sa tungog. Shout out sa ako mga ka-friendship diyan sa Washington DC. Ilabi na sa pinakagwapo, pinakalami og lawas nga si RJ Cooper nga mga taga Lumad gud nga taga Darwin. Shout out sa mi Samuel RG from Washington DC. Jomar Mercado Nadia watching from Timor Leste. Eli pa shout out. Love is patient, love is kind, love is envious, it is not boastful and is not arrogant. Remember to be kind to others. Sometimes a helping hand, taking time to listen, or offering a supportive word can someone's difficult day a little better, and that is a good thing. That's coming from GB Villegas Hornos. Manahan ko ba in English? Madam, I know nga very higalahon ka, pero unsay maka-friendship over para nimo, what will make you end a friendship? What a funny, marvelous, fantastic question. This is a very good question. No? This is a test of relationship between you and your close friend. Pero naglibog ka ani doon ka ng friendship over para ni. I will read it again so that everybody can relate to this. Welcome to our online class. Shout to the Marby Man Susaykon, akong classmate. Madam Ellie, I know nga very higalaon ka, pero unsay makapa-friendship over para nimo? What will make you end a friendship? If you will take me for granted after all these years, aside from taking me for granted, if I can feel that you are just using me to feel your fantasy, then I'm not in love with you anymore. I really treasure friends. Pero, if I can feel like you are just using me, and if I can feel that you are just taking me for granted, I tell you, I will forget you for the rest of my pathetic life. And I will end up this bullshit friendship. Why make friends with evils? And why make friends with toxic people? I don't want to live a life full of friends who are plastic. Friends who are not true to you. You will know if that friend is true to you, especially in times of your dire need. If you are in dire need and you are calling for a friend and nobody's there, forget about it.
I will unfriend you on my Facebook. And I will forget everything about us. Because I want to live a life full of happiness. I want to live with people who will help me. Did I answer your question? Makahimot imong mga advice upang tinuod. Ano ba dyan? Because according to them, binuang na lang ang tinuod karon. Jokes become the real talk. And sometimes real talks become jokes. Naghanap tayo plurals, jokes. Why klase og Ma'am Eli kay Chinese New Year? Magklase ko ugma, mag-Chinese ko. Singkong gao lao ha. Shelly Francisco Cuevas, RJ Cooper, shout out Samuel, Sammy RJ Cooper, Eric Kozizke from Washington DC. Ayaw tagkaon og bahaw nga luto kay makabuhi ingon si Alma Umagap Herodes. Lodivico Umagap Judith Ramirez. Muna ako rekasulti, no? You will know that. Depende maguna sa level of friendship. Mahibalo jud ka sa value of friendship. Na ay friendship nga friends for tagay, na ay friends for the meantime, na ay friends for life. And if you can find someone that you will consider as friend for life, then treasure it. But if someday, if it will happen that kana siya nag-usub, because every day is a totally different day for everybody, because always believe change is the only constant thing in this world. Natin mga friends sa una sa high school, suod kay nato, kay ka-level pa ta, karon na dato, na milyonaryo, natatag doon. Yeah! Natin mga friendship sa una, mga high school, mga classmate nato, pag uli, murag si Kinsa kung mag-reunion. Yeah, sa una rabagod, nakaigit rabagod, kinaulo bulgor. Pero dagan na siya mga sugilanon. Sometimes when people change because of the bitterness o sa mga ugly kaayo nga mga experiences, they want to become someone who is stronger than ever. And with that, ganun sila mag-change. But if you want to change, change for good, not for bad. Okay na ko, Dodong po. Naka-answer ako, Dong. Actually, tuganan tamo ka si Dodong Paul is kung ano a licensed accountant. Nagmuta na siya nako, bahalag magkabangga-bangga ni ako in English, son ko nako. Abi pala magminos. Marlon Zarino Rosette. Shout out po kang Kyle. Mga project. Yeah, but be contented of what we have. We are unique individually. That's coming from she's a principal by profession in one of the public school in our municipality. That's Ma'am Clarinda Partosa Bernardo Elnas. Yeah. And also a Palinian by nature, bringing the core values with us, the hearts, sons and daughters of St. Paul. Come listen to his call. Mayumuntag Ma'am Eli, happy birthday sa Boys Stars Buzlon. Muna ako mas ganahan ko og mga random question ba no. I really love answering random questions kay kani mga random questions muuni ang mga panghitabo sa inyo kinabuhi. Now, if we will create a topic that is unprepared. Yeah, ang mga prepared things in life usahay walay lami. Lami ng mga random. Mura ba nakita ka gwapo din nakatilaw ka niya, random. Kung saan ni mo pag-istorya sa imo kauban Ma'am Eli nga grade ba oy? Okay, I like this. This is very situational. Kung saan ni mo pag-istorya sa imo kauban Ma'am Eli nga grabe maka-take advantage sa pagpanarbaho. Halos na ng trabaho niya naman lang ipasalig sa iya nga mga katrabaho. Magsige na lang og katog. Mga kauban niya sa trabaho, galisod na jud niya. Angay ba mo sumbong sa tag-iya? Di ka bati paminangon nga amo siya gisumbong basin makaingon siya. I've experienced this before. When I was working in Lapu-Lapu City in one of the company in the zone area, basta naka sa dako nga workplace na ay mga sip-sip, na ay tig-report,
na ay tiga mag-istorya, especially if you are doing well. If you are contributing good to the company, they will pull you down. Sakto ba ko pull you down? Birahon ka niya because in a very huge company, especially kung different klase-klase nga tao, there are people who belongs or with crab mentality. I've experienced this. Pero the best way to settle this problem is to call for a meeting and ask individuals who are concerned, ask individuals who are suffering from this situation, and then i-voice out. It will end. Ako dili ko. Mingon akong amo sa una, si Ma'am Rose. Ma'am Ellie, hindi ka makabasag pinggan sa loob ng aking opisina. Pero pag nasa labas, igat kaayo ka. Masayaw ka, mapatong kag lamisa. Yes! Because ang trabaho sa opisina. Pagawas na ko diha, ako na ning lahi. I need to enjoy my life. Bahalag magligid ko. Bahalag mabuntagan ko na sa kalsada na hubog ko. Basta pag-abot na ko sa akong trabaho, I am doing well and I am contributing to the company. Dili man po ko ganahang manarbaho nga wala ko nahitabo na buhat. Makonsensya man sa ko magdawat kog sweldo unya gaunsa ko diha. Very good. The best thing to do is open forum gyud na siya. Mo siya pinaka the best way to settle para malikayan gyud na nimo nga magka-clash ang inyong mga kuan. Kaya nag-ina ng mga tao. Do it in a very proper way. Don't English, madam. I'm panic. Don't panic. Regine Busio. Shout out, Madam Eli, ni Kinshin sa anak ko, Sunshine Isura. High-tech na Madam Eli. Correct, RJ Cooper, Madam Eli. Ipa-shout out ko sa akong silingan nga si Aling Leo Pardas, Burong, ug sa iyang mga kaopisina. Hasta po sa akong mga panday from Purok, sa Ponte, Dulho, Bayo, Liti. Gigagana kang Alma, Umagap. Team Darwin, Daras Team Darwin from Washington DC, from RJ Cooper, Wilsey. Kung saan mo pagsulti sa imong co-worker, nga baho siya og ilok, nga dili siya ma-offend. Easy. It is a very easy. Without insulting. Hello, friend. I like your new perfume today. It smells like ginisang ahoys na may sibuyas. Ako di ko maka-offend, mahadlok ko. Mahadlok kan open die. Ma'am, what are your top 3 most favorite movie lines and why? Hala, kadaghan ba? Mo explain pa di ko. Ano mo ko gagamaanig module? I know what you did last summer. I really love that movie. Why? Because I love that movie. Another movie. X-Men. Because it reminds me of my exes. Another movie. Avatar. Why? I love their color blue with dotted. Ay nako, Joanne May Sumampong, madam, nanggawas akong kugmo sa English. Ay binuang ra gud ako, Joanne, ikaw kay nanood ba pud ka diya? Hi, Madam Hill. Good morning to you, my friend. Kong hi patsuy. Kauntag batsuy. Sige English. Kasi lami po naman English na pinasagad, no? Ako magod baka in English ko kay feel ka inagot. Alright. Shout out kay Shandy Inolpe, Madam Eli nga tuwa sa Singapore, o kang Stanley Kilap-Kilap Rapada nga tuwa sa Guam. Naminaw sila kinamakarigigan Aloe Fercara Paholas Kinikod. Cherry Stringer, Jen Sugardor, Ma'am Eli, shout out from Margie of Shatton. So, wala tayong mga pangutana sa kinabuhi. Let's open up. Let's share our mga problems, mga, mga questions in life, mga, anything. We will give justice to whatever you have right now. What if di pud maminaw, madam? Kay siya ang hawod sa tanan. Dili siya maayo, madam. Almost 1 year. You know what? Document. What's the use of your cell phone?
Yeah, videos never tell lies. Bidyuhi in a secret way. Makita ka bidyuhi. Tanawa, madam. And then compile all the evidences. And submit it to the higher court. And we will have an argument, a brattle, and tribunal. Ay, naku, Meli, papilion ka. Sip-sip o sup-sup? Ah, sup-sup. May to Paul and Kyle, kami second shout out to you ka kaila nimong balik-balik sulti sa problema pero dili maminaw tambag gatuman ras yang gusto unsa o man ini. The most important thing is imong gisultian. Kaya makonsensya man pag usay mahitabo niya wa kakatambag. You will blame yourself. Kabalo ka na mga tao, at least mahibalo siya nga kung usay mahitabo niya nakatambag ka. Mura man atong role as a friend. Day bulagi na day. Kag di mo bulagan day, mag-antus ka day. Pwede na bulagan day, ikaw rin masakit day. Magaungot ra imong kinabuhi day. Mabata ka kalipay day. Period. Take it or leave it. Maminaw, maminaw, maayo. Kung dili, okay ra po na ako. Mamang ko masiyay tambagan ng tawong di maminaw. Lasol ka mo pa, wa misogno dire. Shout out kang Densyo Lipot, gikan kang Hill Delfino all the way from Washington DC. Papa Kyle TV Delfino. Ay, kato mga single ya para ma-inspire mo. Tanawa na sa Papa Kyle TV Delfino, gwapo na dang. Yes, dang. Magwatir-watir gud mo dang, magwatir-watir gud mo. Papa Kyle TV Delfino. Unsa imong pilion, gwapo nga pobre or maot nga dato? If I were to choose, but if you will ask me between the situation, if you will talk about love, I will not choose. Because I just want love will happen naturally. But since you've given me this question, sa imong pilion, gwapong na pobre or maot nga dato? I will choose maot nga dato. Kay basta ka dato ka, marito kira na. Gamay ra na nga problema. Nga naman po ako problema ho na kanang gwapo nya pobre lisod ra padatuon. Samot nagtapulan ka isa nga tanan. Akong first guna akong piliyon is maot nga dato. Iparito kira nako na. Daloon ako nag-Thailand, gastuan ako nag 150,000, mamura na siya si Richard Gomez. Unsa mapunato ng gwapo kay niya. Gwapo di pala kaon nato. Siya gwapo kay ikaw namiyao ka diha. Namura ka katong tuurang manok nga gikuloy. Namura ka katong manok nga niagi og mga sakit sa kinabuhi sakit sa manok ka nang namarutol. Inada gud na. Paul Gino Binaventura Guevara, kinsay girl crush nimo na atong college years? The only woman that I really love and I adore is the late Sister Bernard. Nobody else. Wala ko. Girls? Crush? Magugma ko, makrush ko babae sa una, dodong kong mupalit silang pulburon ako. Muna ako negosyo sa college, mamalig ang pulburon o cookies. By Madam Gigo Tropisado. Leandro Burgos. Pa-shoutout Madam Eli from Katbalogan City, Samar. I love the way you talk. Natatawa ako. Grabe. Love you and God bless. Shine Zur Girdur. Pa-shoutout ni Joke Thanks. Ma'am, unsay imong ikatambag sa mga tawong libakira? Ay, kamang mga labiyakira mo, pag-undang na mo sa inyong mga kuanday, sa inyong mga kalaki sa kinabalan, stop what you're doing right now. No, it's not beneficial to you. Wala mahitabo ng panglibak, panghilabot sa mga laing tao. Kaya katambag ninyo dahil, focus on yourself. Keep yourself busy. Kaya pag mabisi galita, dili ta maga una-una sa kinabuhi sa uban. Pero dili ka busy, ang imong una-una on good. Ang kinabuhi good sa mga himantay ka, mangchismusa ka, manglibag ka, mangdaot ka. At the end of the day, I will ask you, for what? Madato ka na imong panglibak? Mamilyonarya ka na imong panglibak? Nya, ka na imong panglibak na bagod? Usahay mo na yung magdala ni mo sa kalautan. Ayaw na.
Akong tambag ninyo pagpundo mo, day. Kaya basi bubula niya ninyong bakba, day. Wala na makaingon day nga, kuhaon mo sila kinabuhig sayo-sayo. Unsay mi kasulti nimo tararat. What is tararat? Mao ba nagka boom tarat tarat? Boom tarat tarat. Tararat tarat. Luwiper, lami ng sob-sob, madam dalang higop. Ay, kung tinulan na kanang mga bagka tuhod sa bagka, kalami kay na supsupon gyud na kanang kuhaon ng ugat sa bukog. O unod sa utok sa bukog. Sherwin Sansait, hypothetically, if you are to kick out either your mother or father from your house, sin ang kick out mo and why? Hindi ko naintindihan dong. Kung magtanong naman kayo, tarungin nyo naman yung pag-type. Hindi kayo na mag-type na magana. If you are to kick out either your mother or your father from your... Bakit ko papaalisin yung mga ginikanan ko? Love ko yung mga parents ko. Kung gusto mo, ikaw yung i-kick out ko eh. Nakakainit ka ng ulo eh. Joke lang. Para na ko, dili ko. If you really love your parents, why kick them out? Nagahago akong ginikanan og sabak na kog sayam ka bulan ng ina dire itsura wag siya naguol. Kick out ba nako? I will kick out myself. I like your answer, Dayapi. I will kick out myself. Ay, salamat kay Madam Letty. Magrawang inahan sa mga bituon nga naghatag ko 100 stars. Salamat uyamot maluluyon nga inahan. Ikaw bulahan gayon. Ikaw ang bulahan sa mga babaeng tanan. Ikaw ang bituon sa silangan o ikaw bituon sa kasagpan, Madam Ethel. Jubilay na Ma'am Eli, unsa imo isulti sa imo friend if bad breath siya. A friend, did you eat a dead frog? Rapper siya ma-offend. Excuse me, friend, is your breakfast a dead frog? Kay baho na yung patayng bagi. Stephanie Lichua, Ma'am Eli, deserve ba sa usa ka amahan nga tabangan luyo sa iyang pagka-irresponsable o bastos nga amahan nagasaksi na siya karon. Nagasakit na siya karon. You know what? Kitang tanan mulabay rataaning kalibutan. Ang atong kasuko o kasakit nga naa sa atong dugham, nga atong gikimkim, lahi-lahi ta og mga sinugdanan. Kay kita mga mature, we are mature enough to understand the situation. We will know. Kay miskan kita, we have our own struggle. Our parents, they have their own struggle. Maybe they have some depression during their adolescent age, or na sila mga trauma in life, or na sila mga gitawag nato mga pagsulay. Nga murag diri nila ibanda ka nato. But if you are mature enough, you are willing to comprehend imong sabton and go deeper. And at the end of the day, naa naman adiha, huna-huna apod nga, mis kapag usa na kabastos, mis kag usa na kalatay og batasan, kung wala ka nagijirjir, di jud ka mabuhi aning kalibutan. And that's for real. So, kasi gadaot, namatay naman po na. Tabangan lamang na. Tabangan na na. Mabuhi siya hala. Padayon sa imong gibati. Ay, stress. Mura bahala ko. Mura ko na makaamahan tag mga palahubog, mga sa diha. Basta. Whatever. At the end of the day, ato na una-unaon nga. Kung dili po tungon niya, di ba kung mabuhi ang kalibutan ni kanina. Pila na, nakaguto yung kinabuhi. Ilas na lang, naginahawan yung 2 ka semana. Ay, duha naman ng doktor nga, hapit na guna dahil, pito na lang nakaadlaw. Sige, ginhawa diha, bakan. Kaya at the end of the day, manggod, kung imo pong huna-hunaon po nga, sing kalagot, puro anger nang naa sa imong kasing-kasing, wala man tatudloy ana nga magtinir ta og kalagot og mga hagul hold sa atong dughan. O di ba? Muna makapasaylod ta, pasaylo aragod. Muna ginaingon ni Mother Teresa, love until it hurts. Kita ko, okay ra na, bahala ka niya. Sige, pagpadayon na si mong batasan, mawala naman po ka. Ay, para na ako, binuang na pirang bottom line ko na ano, ato lang ihatag ko kung unsay maayo. Sag din laman na iyang mga batasan ngayon, anak, tampalasan ba siya?
Wao na bitaw po na siya, day. Okay ra na, day, uy. Kuya, kalgon ka, anak, be. Ito ako anak dito, gawin inani ko, kalgon ka, padamguhon ka, anak. Unsay may katambag sa mga gold digger, Ma'am Eli, tagaag pala. Tara, day, pagitag bulawan dito, day, gold digger, day, day, pala, day. Shout out, Glidel, hello, mama, salamat, amping permi, bugha naman. Correct, day, konsing RJ Cooper, Skate, Iluna Barro. Madam Shin, Iluna Barro, shout out ka ni mo, Cherry Stringer. Bisag abuso niya ang mga anak. That's another story. Nako po ito, giabuso na, di na mauday. Nako po ito, kanip isulti, di ka ito mga slide. Trabaho po di mo usahay mong pangutana. Galamin ang takong tubag, that's another story. Wala na. Na may utlanan ang tanan. Muna giningon nga, ang pagtabang, naago na kay kitagod, ipakatawo ta nga manggiloyon, mahinabangon. Pero ang tanan adunay utlanan. It should end. Siyan, siguro naman Eli, pa-shout out ni Marge, Jinjin, Junjun, og ni Randy, watching from Shaton, Flowers Agura. Nahimuot ko sa imong mga tambag, Ma'am Eli, sakit apan tinuod. Yeah, it's a dead frog if it is. Di ba, madam? Hello, friend. You smell like a dead frog. Is your breakfast a dead frog? Madam LV, social ni Madam Hale Delfino. LV sa taron kay wala man tay masuot lain. No choice. Sana all no choice. Ay, nako. Lami. Limami kabuok galantaw ni mo diri sa balay. Thank you so much for watching all the way from Washington, D.C. So, welcome to our online class. So, any question under the heat of the sun will be answered right away. Salamat kaayo sa 50 stars. Muraman siya og kanhi ay Doktora Lourdes Rosa Rosso. Kay, usalig ako sa magtatambag sa ato ang sugilanon sa DYRM. Handumanan. Sa usa kauga. Maayo laman og padamgohon numero para patdan ka na kay daog yun na. Hello, Ma'am Eli, pa-shout out lang ko sa akong mga anak nga nag-module watching diri sa Dumaguete, Manila. And si Kanye Decido, Imbo Vlog, shout out ka nimo and kindly subscribe and support Imbo Vlog. And of course, Papa Kyle Vlog, Papa Kyle TV Delfino, na po na siya iyang page. Sana all what choice din sa Michael Verdijo, pa-shout out here in Misamis City, Oroqueta City. So, unsa man na pamilay mga pangutana. Is there any other question you want to raise in front of me? Because I am pretty much willing to answer all your questions with no hindrances to success. Jonah si Roma Presilas. Oo. So, daghang ka mga panghitabo sa kinabuhi, no? Muna ginaingon gayon. Nga ayaw mo padala sa mga tentasyon, mga stress sa kinabuhi, no? Ay kung dili unang mamatay ang imong ikalagutan, posibleng ikaw. Oh, tinuod na! Mark Mendez, Ma'am Eli, shout out diri watching Riyadh, Saudi Arabia. Lingaw kaayo mi diri nimo bisag among kauban dili kasabot og Bisaya. Pa shout out po sa Hubahib family din sa Toledo City. Thanks, Ma'am Eli. That's for real because sometimes life is a reverse psychology. What you're praying for is the things that will happen to you. O tinuod na mo nang we should always pray for everybody nga magmaayo ang lakaw. May pumukanta ka. Ay, galabi pa kung istorya na rin dry. Oo. Pa-shout out, Ma'am Eli Jonag, si Roma Priscilla. So, may nakalami no kung ano tayo mga random questions nga inyong gi-ask. Kay lami ka ay paminawo na nga. Siyempre, deep in the deepest of your heart, na may mga problema sa kinabuhi niya. Wala mo kasultihan. Wala mo kasuginline. Kung mahitabo mga panghitabo nga friendship usahay, kana mga kasakit nga naasulod sa inyong mga kasing-kasing kung dili ra mo gawas, posible na siya muna magka-create og sakit sa kalawasan. Usahay matingala ka nga wala man ko ani oy piskay man ko pero nganong nagkasakit man ko ginani. Kay naa day kay gitaguan nga mga aligot-got di sulod sa imong kasing-kasing. And sometimes that's the reason why you are suffering.
Madam Ellie, shout out watching from UAE with love. Please shout out all the babayan in UAE. Abu Dhabi, salamat gikan kang Dennis Bernabe. Salamat. Okay, sa budugag diha og 25 stars para ma 2,000 na akong stars diha. Biya na tas mayo kapabuta. Once again, daghang kay salamat kang Mercy Mika Friendship from Nebraska Jones for your cash amount kay mong gipadala kanako. Mi, salamat kaayo mi. Advance Happy Valentine's langga kaninyo po diya sa Washington DC. Maayo man mo di RJ Cooper kay mga malipayon kay mga in love man kay mo diya. Na may mga partner in life. Madam Eli, pabati happy birthday kay Tintin Javier. Greetings from Dennis Fuentes. Bernabe from UAE, Abu Dhabi with love. Ay, salamat kay Madam Richin Bonjour. And that completes my 2025 stars. Hirap talaga maghanap ng stars dayon. Kakagdalda na twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you want. Another 100 stars from my ka-friendship, Claire Pinson. Salamat kay Madam sa imuhang stars kay ipambit diri kanako. So wala na may mga pangutana sa kinabuhi. Kabalo ba kinahanglan inyo ipangutana ang inyong mga pangutana nga di inyo matubag para pud mahimas-masan mo. Happy Valentine's Day to you. Same to you as Madam Hill Delfino. Matubag ko eh. Ayan mo tubag. Di man mo tubag. Marilyn Verzano, there's more. Yaan. What time mag-start mong party? What time mag-start? Okay, pahatodan ako. Or basig na. Alas 6. O, igo pa. Karong taod-taod. Wala pa. Alas 6 pa man. Okay pa. Mga alas 3 na ako gamon. Sige. Bye! Bye! Oh, another question because I really love to answer questions. Kaya magtanong-tanong kayo dyan. Merlin Bersano, shout out din sa Kasili Dawin. God bless. Hando man na napunta Ma'am Eli Ayan Almiro. Unsa man imuhimuon sa mga stalker, dili sab ko gusto ipapulis. Bakikaw kaayo ko mo Bisaya. Matod pa sa akong niece. Kabalo ka mga stalker, let them talk about your life. Pasagday na sila magalantaw sa imong kinabuhi kay mo nagilingon kung aduna sila kalagot diha kanimo, kung nagtanom sila og kalagot diha kanimo mo nang sisig paghimantay sige sila subay-subay sa imong pues gami og garden. Gami og garden para maghusto gud ang ginawa. Roby Jan Aguram, na ako'y pangutana sis, unsa ka oras mo kaon kay paniudto na baya mapas mo ka ana? Ay, walay pasmo diri day. Roby, walay usong pasmo diri day. Nahibalon na ako mga ka-friendship day, nga wala ni undang ay day. Prince Misamis Neil, idol juga na Ma'am Eli. Salamat kay Prince Misamis. Madam, mabati sa ako ang pamilya sa barangay Sarmiento, parang Maguindanao, Cotabato City, and all Landa Seniors. Keep safe lagi. Dennis Bernabe. Hello, watching from Las Vegas, Tines. Ayan mga ka-friendship. So, I guess it's 12 already. Madam, na-stalk ka na sa imong ex? Usap na i-stalk na ko? Ako mga ex di ka nag-stalk na ako. May matag mga gwapa din stalk-stalkon ta. Mo message hinoon ako mga ex mag-message na ko. Labi na karon nga nagkagwapa ko. Kasi na pang mag-message na ko, can we bring back the love we had? Hey! Can I own you again? Sana all. Mario Banladlamad. Wala ay nag-stop na akong ex. Wala ako ikatubag sa ipagkatala. Shout out ni Jahabi Delpino from Washington DC, Virginia. Verhina is lovers. DC Verhina is lovers. That's coming from RG Cooper. Pa-shout out sa naatang Hagna Bohol. Oy, nakaanak kong Hagna Bohol. Na ako'y kinugos diya sa Hagna Bohol. Ang apelido, Ikabande. Nga Ikabande diya sa Hagna Bohol. Sus ko, I really miss that place. Wala namin nakita sa ako nga kinugos kay tuwa na yung tawag Sweden.
Bakas pagkugos na ko na nag-birthday siya, nidalaga lang siya mo kahatag yun. Ila ko invite to ng piyesta dito, pareho pong piyesta din sa among awa. Agyaw-yaw lang dyan, Ma'am Eli, while magbuting-ting ko din. Sigurado, ada Joy, ang sundin, gibuting-ting ni Maria, ha? Erky Salmago, shout out sa ako nga ate Marilo sa Hong Kong. Unsay topic, walay topic, John Well. Ambag dahil sa LDR, unsay buhaton para manatili ang relasyon. Thank you. Para manatili ang inyong relasyon, pag LDR kayo, dapat loyal lang kayo sa isa't isa at honest kayo and open kayo sa isa't isa. Oo, yan lang naman ang secret. Wala nang iba. Kasi pag hindi ka talaga loyal, pag hindi ka talaga honest, at pag hindi ka open sa iyong partner, talagang magkabulag kayo. Madam, pa-shout out dahil ko sa akong ko sa akong papa, Melanio, Mama Virginia, sa akong mga igsoon, Ate Angie, ug siyang mga anak, ug siyang Banana, din Ala, ni Alvin, ni Brenda, ni Josel, ni Dora, nga na sila nagpuyo sa basak, Sambuang Gita, gikagang arms, kay Kanyete Sido. Oscar Booking Kito the Third, salamat kayo sa 100 stars, mabuhay po kayong lahat. Madam, makagamay daw og tutoy og dibdibon ang problema. Yeah, it can cause slim in your boobs if you are, if you are breezing your problem. That's why do not breast your problem. But if your problem is your breast, it's a big problem. Mo sign off na ko, so sleepy na yun. Enjoy the rest of your day. Take care. Thank you so much, Madam Claire Amping. Wow, pa-shout out, pa-shout out sa mga taga-silip ko sa FB that's coming from Tinets. And shout out kay Hil Delfino Jane, Christine Delfino Booking Quito. Shout out kanimo. Salamat sa another 100 stars and 50 stars gikan sa atong ka-friendship nga ininsik. Shout out ka nga Joe Booking Quito, Habi Delfino from Washington DC. Virginia is for lovers. Shout out sa akong anak nga si Charles Paul, Madam gikan nga Junior naka-sabog Batahoy. Ma'am Eli, balik diri sa Hagna if wala na'y quarantine. Okay, glad nakaari ay ka sa Hagna Bohol. Yes, that was way back 2007, 2008. Na, dagahan jud ta ani, manipis ang tut. Ay, muna akong ingon no, kada akong masintomas mo kung daghang kag problema kay lagom kag kigol. Basta lagom kag kigol, daghang kag problema sa kinabuhi. Ma'am Eli, tambagi ko. Ug sakto ang akong gibuhat. Nga gibulagan na ko akong fiancé for 6 years, kay nagbinuang naman gud iyang anak. Nagbisyo tungod kay pirmi kuno niyan nako iyang papa. After 6 years, imong biyaan. So, murag ikaw muna himong hinungdan kung anong nagbisyo ang iyang anak. I guess it's a good decision so that you cannot complicate the relationship of the father and son. But if you truly love the father, then forget about the son. Bitaw, tinood na. Kung komplikado yung kaayo noon, if you feel like di na kay healthy ang inyong relationship, then it's a good decision. Ngayon mo nang bulagan. Kaya mo sa mamayong punduhan, nahigog matuod kasamahan, sige pag away sa anak. Dili ka magmapuyuan nga malinawon Micaela Racinis. Pangita og lain day. Hello from Bicol po, Joseph Igle. Ma'am Eli, shout out ko ni Annalyn Herodias Antulihaw na ni Odto Garom diri sa Amu Abalay. Madam, lingaw daw siya nimo mga pagkatao. Salamat Alma Umaga og sa kang Annalyn Herodias. Unsay buhaton kung naay anxiety. You know what? Kung naay anxiety, ang usagos mga resulta na di ka katulog. Imong huna-huna siging imong huna-huna siging dalagan, imong huna-huna siging naay gihuna-huna. The best thing para mawala imong anxiety is to keep yourself busy and then kanang i-exercise ni imong lawas and then focus. Kana man usay wala tay focus og tungod sa kadaghan natong mga daladon nga problema sa kinabuhi, mo ni makahatag natong anxiety. Unsa gyud ang anxiety, madam? Madam Eli, unsa ang natural treatment sa pag-upaw? Wala ko kabaloging.
Ako nakataas lagi akong hairline gali no. Sagdi na lamang na kay mo nagitawag full moon. Maribig pikit. Enjoy the full moon ang pagsubang sa adlaw. Ang libakira madam kay makalagum og kigol pastilan. Tansyam o kanang mga libakira kalagmitan ng mga libakira itom og ilok. Lagom kay kigol. Baga kay dalikdik. Dennis, Bernabe, shout out sa ilang ako ang mga pamilya, Bernabe family, Puentes family, Megilan family, Motargo family, Magalso family, Gulang family, Andres family, Gipti family, Butigan family, Talaya family, Abiera family, Evangelista family, especially sa akong pinakagwapa nga inahan, Epifania, Puentes, Bernabe, love you and miss you so much, Madam Elim, ningaw na ko ni mo ay kay ganahan ko maminaw ni mo, alalay kaayo ang baba, see you soon, Madam Eli, sa ako ang mga pagbakasyon, hopefully ma-meet kita, Madam Eli, dito po ako nakabase sa UAE. Abu Dhabi, unsay-say sa imong tibak. One size sa akong tibag dodong. Chris Gamboa. O ulahin na bag ko sa klase. Ulahin na ka day. Kahapit may manirado day. Kapaabot na lang mig manirado ang kantin. Pag manirado ang kantin, manirado na po mi day. Karon pag ko naka-internet, love you Madam Eli. Mua. Diha sa ka Madam oy kay magkulipad sa ko naapa ko buting tingon lower for Carabahulas unsay size imong tiil Ma'am Ili usara goy size sa akong tiil RJ Cooper kung naa ni lain ako di pare size Isid, Madam Eli, pa-shout out Ma'am Eli, King of the Road Driver of our Mad Imos, and DCC lang, maraming salamat po, and God bless, Queenie Mabulay, Ma'am Eli, kita lagi ko mag-date, inig Valentine's Day, happy Valentine's Day, shout out to ni Joy Dabisag, kusog kayong ulwan, dire man naglanog-lanog, magapon imong tingog-limaw, gihapon, minigipakusgan mga sounds, isik marana para di maupaw. Sayang, Sherily, kilap-kilap, rapada, hidhiran daw og dalayang. Oy, tae man gunang dalayang. Ikaw ba na di ako Jansen na napahirap og tae man na og manok ng dalayang. Ato man ang tae nga basa-basa kaysa nga tanan. RG Cooper, 9.5. That's the size of my feet. 9.5. ABBB1, Adidas size 9.5. 9.5. Shout out PC, motorpartsfronting.com, Madam Eli, Christian Maca Santos, God bless. Ay kato nangita og mga piyesa sa motor diri sa lungsod sa Samogita. Ayog si Piatan niyo pagbisita ang PNC Motor Parts along the highway, Mormons area at mangsa.com.ph. J. Martan, Atis Madam ni Guapa Chuka. From California, boys. Mga boys diri sa California. Thank you so much, J. Martan, Atis. Thank you for watching. So, kung sa imong tiil, okay, 9.5, radyo kay igsuanan. Madam, unsay number, slide, matong gihatag nimo. Tinuod bi ana ni slide. Pagkasunod adlaw, ni slide pag yun dong, karga ang duha gyapon. Ako, inanir ako, pero pag abot ang mga pusta-pusta, na slide ko tudodong, wapo ko kapusta, apil dong, uy, apil di po ako apil. O, ang atong numero ka doon, numero ka na to doon, paano siya, naasa 642. Shout out Churito de Cebu din Dallas. Oy! Kasi mo kontra diha. Anyway mga ka-friendship, that's it for today para sa itong online class sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. So, see you sometime around. Ngano ka, Madam Ayud. See you around, and ako na potlo ng atong first part. 200 stars! Salamat kay Madam Ethel. Ang inahan sa mga bitoon, inahan nga gidayig, inahan nga gidaampuan, inahan nga adun na yung mga bitoon sa kalangitan, inahan sa kasagpan, inahan sa silangan nga bahin sa atong... Salamat kay Madam Ethel. Alright. Madam Eli, happy kay ko nimo. Ayaw lang jud pagbago nga magbago man ko. Sa akong bagohon, di ka na magbago niya akong naong, magbago na hinuan ko. Madam, akong tayaan na 642, basin mo dato pa ko. Rambole. Naabot na mo pusta-pusta ni akong online class.
Cabanbaran City, Aguna del Norte, Arcas, Arlen. Alright, so welcome sa atong sunod nga klase mga ka-friendship. Thank you so much for watching. I just want to repeat this again and again na lahat po ng ating discussion for today ay sadyang katuwaan lang po at walang mga personalan. All of this is just for public entertainment. So we still have 30 minutes to go. So magkantahan ta mga ka-friendship. So any request lang, basta kaya na wag masyadong mataas, reminder lang. Thank you so much. Babuchka and God bless everybody.